97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang respeto para sa sarili ay pwedeng mawala kapag nakaramdam tayo ng pagmamahal sa maling sitwasyon. Mawawalan din tayo ng pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Kahit alam nating mali ay itutuloy pa rin natin, masunod lamang ang sinisigaw ng puso natin. Pero hanggang kailan nga ba natin dapat na ipaglaban ang isang maling relasyon? Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Mau. Isang probinsyana na nakipagsapalaran sa Maynila upang humanap ng magandang kapalaran. Naniniwala kasi siya na mas mapapaganda ang buhay niya sa Maynila dahil mas maraming trabaho dito ang kikita siya ng malaki. Pero hindi lang trabaho ang natagpuan niya dito sa Maynila, kung hindi pati na rin pagmamahal. Pagmamahal mula sa isang tao na mahihirapan siyang maging kanya dahil nakatali na ito sa iba. Gusto mo na bang makilala si Mau at marinig kung paano niya ipinaglaban ang pagmamahal na nararamdaman niya? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Kagaya ka rin ba niya na todo-todo kung magmahal? Yung tipo na kahit nasa maling sitwasyon na ay ipaglalaban pa rin para lamang maging masaya? O mas pipiliin mong magparaya para hindi makasakit ng ibang tao? Si Mau kaya, paano niya na-realize na mali na ang paraan niya ng pagmamahal? Nagsisi kaya siya dahil pinilit niyang ipaglaban ang alam niyang maling pagmamahalan? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyo at sa mga nakikinig ngayon na ating mga kabarangay. Itago nyo na lamang ako sa pangalang Mau, 32 years old, taga Agusan del Sur. Pero ngayon ay dito na nakatira sa Maynila. Dati akong nagtatrabaho bilang tagabantay sa isang karinderya. At doon ko po na-discover itong programa ninyo na Barangay Love Stories. Mula noon ay palagi na ako nakatutok dito sa inyong radio station. At eto nga at naisipan ko na rin gumawa ng sulat para magbahagi ng aking sariling kwento ng buhay. Kagaya ng nabanggit ko kanina, laking probinsya talaga ako, Papa Dudut. Nakatungtong ako ng kolehiyo pero hindi rin nakatapos. Mahirap kasi ang buhay namin noon sa probinsya. 9 kaming magkakapatid at panglima ako. May mga sarili ng pamilya ang 4 sa mga kapatid ko. At ang mga magulang ko ay sa bukid nagtatrabaho. Sa totoo lang, ayokong magaya sa buhay ng pamilya namin. Ayokong magkaroon ako ng pamilya na sanay sa isang kahig at isang tuka. May boyfriend na ako noon at Tristan ang pangalan niya. Ilang beses niya akong inalok na magpakasal na kami pero palagi ko yung tinatanggihan. Gusto niya na kasing bumuo na kami ng pamilya at magkaroon ng anak. Uso rin sa lugar namin ang pag-aasawa ng maaga pero ayokong makiuso sa kanila. Gusto ko na umasenso ako kaya naman nang minsang dumalaw ang tiyahin ko sa bahay at inalok niya ako ng trabaho bilang tagabantay ng karinderya niya sa Maynila ay kagad ko yung tinanggap. Wala rin naman naging pagtutol noon ang mga magulang ko dahil nasa tamang edad na ako, Papa Dudut. Ate, ito na yung sukli mo. Salamat. Teka, sobra ata tong sukli na binigay mo sa akin. Hala, talaga ba? Oo, sobra nga ng 10 piso. Ito ibabalik ko na sa'yo.
Naku, salamat. Mapapagalitan na naman ako ni Chang kapag nalaman niyang nagkamali na naman ako ng bigay ng sukli. Salamat talaga, ate. Wala yun. Bago ka lang dito, no? Oo, mag-iisang linggo pa lang ako dito sa Maynila. Pamangkin ako ng may-ari nitong karinderya. Kaya pala hindi pamilyar ang mukha mo sa akin. Ako nga pala si Joy. Mau naman ang pangalan ko, Ate Joy. Joy na lang ang itawag mo sa akin. Ang lakas makatanda ng ate. Tsaka mukha namang hindi gaanong nagkakalayo ang edad nating dalawa. Sige, Joy na lang. Matanong ko lang, may asawa ka na ba o boyfriend? Boyfriend lang, pero andun siya sa probinsya namin. Bakit hindi mo siya sinama dito sa Maynila? Ayaw niya eh. Ang sabi niya, nasa probinsya raw ang buhay niya at wala dito. Kaya hihintayin niya na lang daw akong bumalik dun sa amin. Sa bagay. Pero mabuti na rin yung dumating ka dito sa Maynila na may karelasyon ka na. Anong ibig mong sabihin? Sa totoo lang, marami kasing loko dito sa Maynila. Ang madalas na target ng mga mata nila, yung mga babaeng galing probinsya na kagaya mo. Makikipagkilala sila sa'yo, manliligaw hanggang sa mapasagot ka na. Pero ang hindi mo alam, pamilyadong tao na pala sila. Grabe, ang sama naman ng ugali ng gagawa nun. Sobra! Kaya nga kailangan mo mag-ingat kasi maraming loko na nagpapanggap na single dito sa Maynila para lang makabilog ng ulo ng babae. Naku, yan naman ang hindi nila magagawa sa akin kasi loyal ako sa boyfriend ko. Kaya nga mas okay talaga na may karelasyon ka na para hindi mo na sila pagtutuunan ng pansin. Sa ganda mong yan, sigurado ako na maraming lalaki ang magkakandara pa na manligaw sa'yo. Eh ikaw ba, Joy? May asawa ka na ba o boyfriend? Meron na akong asawa at 3 anak. Halata naman sa katawan ko, di ba? Grabe, hindi naman masyado. Huwag mo nang i-deny. Halata naman talaga sa akin kasi ang taba ko na ngayon. Pero siguro no mga kasing edad mo ko, mas payat pa ako sa'yo. Naging triple na lang talaga ngayon ang laki ng katawan ko kasi puro mag-aama ko na lang inaasikaso ko. Hindi na nga ako masyado nakakapagsuklay o lagay man lang ng pulbo sa mukha ko. Pero okay lang naman sa akin basta nakikita ko silang masaya. Lalo na yung asawa ko. Tanggap niya ako kahit gaano pa kalaki ang katawan ko. Nakakainggit naman. Sana ganyan din ang boyfriend ko kapag naging mag-asawa kami. Malalaman mo yan kapag nagpakasal na kayong dalawa at lumaki na rin ang katawan mo ng kagaya sa akin. Kung mahal ka talaga niya, kahit ano pa ang maging itsura mo, hindi magbabago ang nararamdaman niya para sa'yo. Papadudot isa si Joy sa mga naging kaklose ko na customer sa karinderyang binabantayan ko. Siguro ay nasa 10 taon din ang tanda niya sa akin pero ayaw niyang tawagin ko siyang ate. Tuwing Sabado o araw ng palengke lang din siya nakakadaan para bumili ng ulam. Pero medyo nagtatagal siya doon dahil sa pakikipagkwentuhan sa akin. Naaaliw naman akong kausap siya kahit papaano. Marami kasi siyang kwento na tungkol sa asawa at mga anak niya. Kung paano niya napabayaan ang sarili niya para sa pamilya niya. Medyo halata ngayon sa kanya dahil hindi siya masyadong nag-aayos ng kanyang sarili. Mataba siya, oily ang mukha at parabang hindi man lang sinuklay ang kulot niyang buhok bago siya umalis ng bahay. Ganon pa man ay magaan ang loob ko sa kanya kaya madalas kaming nagkwekwentuhan kapag nasa karinderya siya at walang ibang customer doon. Papadudot ayaw talaga ng boyfriend kong si Tristan na lumuwas ako ng Maynila. Ang sabi niya ay parang nakipaghiwalay na rin daw ako sa kanya kapag tinuloy ko ang plano ko na pagtatrabaho na malayo sa kanya. Sinagot ko naman siya na kung talagang mahal niya ako ay susuportahan niya ako sa gusto kong gawin sa buhay ko. Kasama pa rin naman siya sa mga plano ko. Basta magtitiwala lamang kami sa isa't isa. Umalis ako noon na maayos ang relasyon namin. At akala ko ay may Tristan pa ako na babalikan sa probinsya. Pero wala na pala dahil tinext sa akin ng isang pinsang ko na nagpakasal na raw si Tristan sa isang kapitbahay naming babae dahil nabuntis niya ito o papadudot.
Miss, pahingi pa nga ako sabaw. Sige po, sandali lang. Ito po oh. Salamat. Oy, miss! Ano ba naman tong binigay mo na ulam sa akin? Bakit po? Anong problema? Anong problema? Ikaw! Ikaw ang problema! Tsaka tong ulam na binili ko dito sa karinderya nyo kanina. Butas ang plastic! Kaya natapon lang ang sarsa habang naglalakad ako pabalik sa jeep ko. Naku, pasensya na po. Hindi ko napansin. Hindi mo napansin? O tanga ka lang talaga? Ilalagay mo na nga lang sa plastic eh. Hindi mo man lang tinignan kung maayos ba yun o may butas. Pasensya na po talaga. Papalitan ko na lang po. Huwag na! Nalipasan na ako ng gutom! Kung bakit naman kasi ang tanga-tanga ng tindera sa karinderya na to eh! Pare, kalma lang. Huwag masyado mainit ang ulo. Paano hindi init ang ulo ko? Eh kanina pa ako gutom. Tapos banban pa yung tindera dito. Kung inayos niyo yung pagtakal nung binili ko kanina, di sana masasayang ang pera at oras ko. Pero hindi naman sinasadya ng tindera. Saka narinig ko kanina, nagsorry na si ate sa'yo. Maibabalik pa ba ng sorry niya ang mga nasayang? Mabuti pa umalis na ako. Baka kung ano pa masabi ko. Nakakainit talaga ng ulo yung babae na yan eh. Buisit! Miss, ayos ka lang? Oo, salamat sa pagtatanggol na ginawa mo sa akin. Wala yun. Hindi naman kasi niya kailangan na sumigaw-sigaw pa dito sa karinderya nyo. Tama naman kasi siya. Nang dahil sa akin, nasayang ang oras at pera niya sa pagpunta niya dito. Pero hindi mo naman sinasadya nangyari. Saka nagsorry ka na sa kanya. Hindi niya na dapat pinalaki pa yung issue. Pero matanong ko lang ulit. Ayos ka lang ba talaga? Oo. Sigurado ka? Napuna ko lang kasi parang kanina ko pa matamlay. Saka namumugto rin yung mga mata mo. Alam ko na hindi naman tayo close. Pero kung kailangan mo na makakausap para gumaan ang pakiramdam mo, pwede mo sabihin sa akin yan. Ang totoo kasi, nalaman ko na yung boyfriend ko sa probinsya, ikinasal na pala sa ibang babae. Ano? Paano nangyari na ikinasal siya sa iba kung ikaw ang girlfriend niya? Ang sabi sa akin ng pinsan ko, may nabuntis daw yung boyfriend ko, kaya pinakasalan na niya agad. Ang sakit lang kasi, akala ko may boyfriend pa akong babalikan sa probinsya namin. Walang iya pala yung boyfriend mo. Ang kapal ng muka. Yan din ang sabi ng pinsan ko. Alam ko naman na ayaw talaga niyang pumunta at magtrabaho ako dito sa Maynila. Pero kaya ko lang naman ginawa to kasi gusto kong makapag-ipon para sa kinabukasan naming dalawa. Yun pala, ibang babae na ang gusto niyang makasama. Miss, hindi mo na dapat iniiyakan ng isang lalaki na kagaya nun. Maganda ka sa kabata pa. Sigurado ko na may iba ka pang makikilala na pwedeng makapagpasaya sa'yo ng totoo. Kaya huwag mo nang pag-aksayan pa ng luha ang lalaki na yun. Oo, tama ka. Alam ko rin naman nalilipas din tong sakit na nararamdaman ko ng dahil sa kanya. Pero thank you ulit ha. Thank you sa pakikinig sa akin. Walang anuman. Ako nga pala si Carl. Ikaw, miss, anong pangalan mo? Mawang pangalan ko. Salamat ulit, Carl. Papadudod sa unang beses pa lamang na nagkausap kami ni Carl ay naging magaan na ang pakiramdam ko sa kanya. Siguro kasi broken hearted din ako ng mga panahon na yon. Kumbaga kailangan ko talaga ng makakausap at nagkataon na si Carl ang nakausap ko tungkol sa pagkabigo ng puso ko. Kinagabihan pa nga ng araw na yon ay sinubukan ko pang tawagan si Tristan. Inasahan ko na nga noon na hindi niya sasagutin ang tawag ko. Pero nagulat ako nang sagutin niya yon, Papadudot. Doon kami nagkausap at tinanong ko sa kanya kung bakit at paano niya nagawa na lokohin ako. Minahal ko siya ng totoo at umasa ako na tutuparin niya ang pangako niya sa akin na hihintayin niya akong bumalik sa probinsya. Umasa ako na pakakasalan niya ako kagaya ng pangako niya. Nagsorry naman siya dahil nagkasala siya sa relasyon namin. Pero kasunod noon ay mga panunumbat niya sa pagkukulang ko sa kanya. Masyado raw ako naging makasarili at ambisyosa. Hindi ko man lang daw inisip ang future naming dalawa. Puro pangarap ko lang daw para sa sarili ko ang mahalaga sa akin.
at natapos ang pag-uusap na yon na pareho na kaming nagsusumbatan sa mga naging kasalanan at pagkukulang namin sa isa't isa. Siguro nga ay may punto siya sa mga sinabi niya, pero masama na ba talaga para sa isang probinsyanang kagaya ko ang mangarap ng mataas, Papa Dudut? Papa Dudut, aaminin ko na nahirapan ako mag-move on mula kay Tristan. Siya kasi ang first love ko. First boyfriend at first sa lahat ng bagay na pagdating sa relasyon. Mabuti na lang at ako yung tipo ng babae na medyo ma-pride kaya pinigilan ko rin ang sarili ko na habulin pa siya. Yun din ang payo sa akin ng kaibigan kong si Joy nang malaman niya ang tungkol sa panloloko na ginawa sa akin ni Tristan. Sinabi niya na mabuti rin daw na maaga kami naghiwalay ni Tristan kasi mahirap kapag natali na ako. Tapos saka pa ito biglang nagloko. Marami pa naman daw akong ibang lalaki na makikilala kaya huwag ko raw panghinayanganan si Tristan. Papa Dudut, nagsimula na rin kaming maging close ng tricycle driver na si Carl. Madalas na kasi talaga siyang kumain sa karinderya namin kaya naman naging madalas din ang pag-uusap naming dalawa. Sa aming dalawa ako ang mas palaging nagkukwento ng buhay ko. Yung klase ng buhay namin sa probinsya, mga pangarap ko sa buhay at pati na rin ang pagkabigo ko. Dahil may ilang taon din ang tanda niya sa akin ay madalas niya akong payuhan na talaga namang nakapagpapagaan ang loob ko. Kaya hindi nagtagal ay nahulog na rin ang loob ko sa kanya hanggang sa maging boyfriend ko na nga si Carl, Papa Dudut. Mau, itong tubig mo. Mabuti talaga at nakarating ka rito sa bahay namin. Salamat, Joy. Sorry, medyo na-late ako. Naligaw kasi ako kanina eh. Nakarating pa ako hanggang dun sa may simbahan. Naku, malayo-layo na yun. Dapat tumawag ka sa akin kasi medyo mahirap talagang hanapin tong bahay namin. Ayos lang, kasi alam ko na busy ka rin kasi nga piyesta ngayon dito sa inyo. May dala nga pala akong cake. Salamat, Mau. Dapat hindi ka na nag-abala. Nahihiya naman akong pumunta dito nang walang kahit na anong dala. Sa probinsya kasi namin, kapag pupunta kami sa bahay ng may handa para sa piyesta, dapat may dala rin kaming kung ano. Talaga? Dito, hindi mo na kailangan gawin yun. Basta dumating ka, ayos na yun. Bakit pala hindi mo sinama ang tiyang mo? Sinabihan ko rin siya na sumama sa akin kaya lang busy daw siya ngayon. Pero sarado naman ang karinderya nyo pag linggo, di ba? Oo, kaya lang mamimili raw siya ng mga gulay at karne para sa lulutuin niya sa susunod na araw. Sasama nga dapat ako sa kanya pero sabi niya pumunta na lang daw ako dito sa inyo. Ngayon lang din kasi ako makakapunta sa isang piyestahan dito sa Maynila. Nako, sisiguraduhin ko na mag-e-enjoy ka. Kasi bukod sa marami ako niluto na pagkain dito, pupunta tayo sa plaza mamaya. Ano namang gagawin natin sa plaza? Mahilig ka makinig sa mga kanta ng mga banda, di ba? May mga banda kasi natutugtog dun mamaya. Talaga? Oo, at ang alam ko, nandun din ang paboritong banda mo, kaya sigurado ako na mag-e-enjoy ka ron. Naku, excited na ako, Joy. Matagal ko na rin kasing gusto mapanood na tumugtog yung paboritong banda ko. Kaya nga kinulit talaga kita na pumunta dito. Kasi bukod sa makikipiesta ka, manonood tayo ng mga banda. O nga pala, bakit hindi mo sinama yung boyfriend mo? Hindi raw siya pwede ngayon kasi may aasikasuhin siya dun sa bahay nila. Sayang naman kasi gusto ko na rin sana siya makilala. Ay huwag ka mag-alala, next time ipapakilala ko talaga siya sa'yo. Ang dami palang bisita dito sa bahay nyo. Buti hindi ka nahirapan sa pagluluto. Dumating kasi yung ibang pinsan ko para tumulong sa akin. Yung iba sa kanila, inaasikaso naman yung 3 anak ko. Kaya medyo petiks na ako ngayon. Ang babait naman ng mga pinsan mo. Sinabi mo pa. Mga dalaga pa rin kasi kaya hindi pa masyadong busy sa buhay. Kaya ikaw, huwag ka muna mag-aasawa. Enjoyin mo muna yung buhay dalaga mo. Okay lang na mag-boyfriend ka. Basta walang sabit. Tsaka huwag ka na rin muna mag-aanak para hindi ka kagad mahirapan. Masusunod po, Ate Joy. Ate ka dyan?
Sabi ng Joy na lang para hindi ko maramdaman na mas matanda ako sa'yo. Ay, teka, andyan na pala ang asawa ko. Ligay, papakilala kita sa kanya. Sige, susunod ako. Iinumin ko lang tong tubig. Kanina pa talaga ako nauuhaw eh. Okay, sige. Honey, nandito yung sinasabi ko sa'yo na kaibigan ko doon sa may karinderya na binibilang ko ng masarap na ulam. Talaga? Nasaan siya? Eto, Mau, si Carl, asawa ko. Carl, si Mau, yung madalas kong kinukwento. Carl, hi. Ikaw pala yung asawa ni Joy? Nice to meet you. Nice to meet you din, Mau. Papadudot na kikwento ko na noon kay Joy ang tungkol kay Carl na may bago ng lalaki na nagpapatibok ng puso ko. Hindi ko lang sinabi sa kanya ang detalye ng tungkol sa lalaki na yon kagaya ng pangalan o trabaho nito. Basta sinabi ko kay Joy na masaya ako ng mga oras na yon kasi ramdam ko na seryoso sa akin si Carl. Pero hindi ko naman akalain na napakaliit ng mundo. At ang lalaki pala na nagpapasaya sa akin ay ang asawa mismo ng kaibigan kong si Joy. Papadudot, sobra akong nagpigil ng luha at galit ng mga oras na yon. Sobra rin kasi akong nasaktan dahil pakiramdam ko niloko na naman ako ng lalaking pinagkatiwalaan at minahal ko. Kaya pala hindi masyadong nagkukwento si Carl ng tungkol sa buhay niya dahil ayaw niyang madula siya na may asawa at mga anak na pala siya. Wala rin sa isipan ko noon na manira ng isang relasyon. Kaya naman kahit mahirap, isang desisyon ang ginawa ko, papadudot. Chang, tapos ko na pong ligpitin yung pinaglagyan ng mga ulam. Okay lang po ba na lumabas ako saglit? Sige. Pero saan ka naman pupunta? Medyo paggabi na. Dyan lang po sa may perya. Nandun po kasi si Isay. Nandun palang babaeng yon. Kaya naman pala hindi nagre-reply sa mga text ko kanina pa. Naku, hindi po ba siya nagpaalam sa inyo? Ay hindi. Ang sabi niya lang gagabihin siya ng uwi. Pero ang akala ko may overtime lang sa trabaho. Yung anak ko na yun talaga, oo. Kahit kailan hindi marunong magsabi sa akin kung nasaan ba siya. Tamad din po kasi talagang mag-text yung si Isay. Isang text nga lang po natanggap ko mula sa kanya kanina eh. At ang sabi niya nga po, sumunod ako sa kanya dun sa may perya. Ay, mabuti ka pa, tinext niya. Samantalang ako, wala akong natanggap na kahit anong text o kahit man lang chat sa Facebook. Pero sige, sumunod ka na dun sa kanya at bantayan mo ang anak ko na yon, ha? Baka magkita na naman sila ng boyfriend niya kung saan pa sila pumunta. Okay po, Chang. Alis na po ako. Mag-iingat ka at huwag na kayo masyado magpapagabi ni Isay, ha? Opo. Ay, nakakapagod namang maglakad. Mabuti na lang malamig ang panahon. Mau, Oh, anong ginagawa mo dito? hindi ka kasi nagre-reply sa mga text ko sa'yo. Hindi ka rin sumasagot sa mga tawag ko. Tapos kapag pumupunta ako sa karinderya nyo, hindi mo naman ako pinapansin. Kasi wala naman tayong dapat na pag-usapan pa. Meron, Mau. At ano naman yun, Carl? Kung paano mo ako niloko at ginawang kabit mo? Hindi ko naman sinasadya. Carl, alam ko na probinsyana ako pero wag mo naman sana akong gawing tanga. Maniwala ka sa akin. Wala akong intensyon na lokohin o saktan ka. Naipit lang talaga ako sa sitwasyon. Kaya niloko mo ko at pinaniwala mong binata ka na ligawan mo ko? Ako naman si tanga, naniwala sa lahat ng mga sinabi mo at minahal ka. Minahal din naman kita, Mau. Pero ang punto dito, niloko at sinaktan mo ko. Wala nga akong intensyon na gawin yun sa'yo. At wala rin sa plano ko ang maging kabit mo. Iiwan ko na si Joy. Ano sabi mo? Iiwan ko na ang asawa at mga anak ko para sa'yo. Kaya mong gawin yun? Oo, kasi nga ikaw na yung mahal ko. At hindi ko nakakayanin na mabuhay nung wala ka. Mau, sorry kung nagsinungaling ako sa'yo. Alam ko na mali talaga na hindi ko sinabi sa'yo yung totoo. Pero kung may isang bagay man na totoo sa mga sinabi ko sa'yo, yun ang mga salitang mahal na mahal talaga kita. Mau, makinig ka sa akin. Ikaw lang at wala nang iba.
Papa Dudut, wala naman talagang babae ang ginusto na maging kabit o pangalawa sa buhay ng taong mahal nila. Pero kapag nandoon ka na pala sa sitwasyon na yon ay napakahirap nang gawing tama ang mali. Ni minsan sa buhay ko ay hindi ko naisip na papasok ako sa isang maling relasyon. Galit po ako sa mga babaeng nakikiapid sa mga lalaking may asawa at mga anak na. Naiinis ako sa kanila kasi tinatanggalan nila ng respeto ang mga sarili nila. Yun pala ay papasok din ako sa ganong sitwasyon. Nang malaman ko na pamilyadong tao na pala si Carl ay nag-decide na akong tapusin ang lahat sa amin, Papa Dudut. Ang sabi ko pa noon sa sarili ko ay hindi ko tatanggalan ng respeto ang sarili ko para maging kabit lamang sa isang relasyon. Pero lahat pala ng desisyon ay pwedeng magbago sa isang iglap lang. Lahat ng mga salitang binibitawan natin ay pwede nating kainin dahil yon ang nangyari sa akin noon. Kahit na ilang beses ko nang sinabi sa sarili ko na makikipaghiwalay na ako kay Carl ay hindi ko rin yon nagawa nang sabihin niyang ako na talaga ang totoong mahal niya, Papa Dudut. May bahagi ng sarili ko ang tumututol sa relasyon namin ni Carl. Alam ko naman kasi na mali talaga ang lahat sa aming dalawa. Pero mas malakas ang pagmamahal na nararamdaman ko. Sinubukan ko namang labanan yon kasi pwedeng walang patunguhan ng lahat. Pero anong magagawa ko? Sadyang nahulog na ang loob ko kay Carl. Hindi na kaya pang magpigil ng puso ko na mahalin ang isang lalaking pamilyado na. Kaya naman nagpatuloy na ang relasyon namin at pumayag na rin ako na ibahin niya ako para hindi siya mahirapan na dalawin ako. Maliit na paupahang bahay ang kinuha niya para sa akin kaya mura lang ang bayad. At doon niya mas naiparamdam sa akin ang pagmamahal niya. Umalis na rin ako sa karinderya ng tiyahin ko at nagtrabaho na lamang sa isang manuka na malapit lang din sa tinutuluyan kong bahay. Isa rin sa nakapagpalakas ng loob ko na hindi na bumitaw sa relasyon namin ay yung mga salitang binibitawan ni Carl, Papa Dudut. Napagod na siya sa buhay nila mag-asawa ni Joy. Na hindi na siya masaya sa piling nito at tanging mga anak na lang nila ang dahilan kaya patuloy pa rin siyang nakikisama sa dati niyang asawa. Ako na raw talaga ang mahal niya at handa siyang iwanan ito para sa akin. Naisip ko rin tuloy noon na siguro ay kami talaga ni Carl ang para sa isa't isa. Kami ang tinadhana na magmahalan. Sadyang pinagtagpo lang kami sa maling pagkakataon pero kami ang inilaan ng Diyos na magsama sa habang buhay. Kasi kung hindi ay bakit pa kami pagtatagpuin para magmahalan? Dumating si Carl sa buhay ko para tulungan akong maghilom ang sugat na ibinigay ni Tristan sa puso ko. At nakilala naman ako ni Carl para muling bigyan ng kulay ang malungkot na buhay may asawa niya, Papa Dudut. Mahal, pwede ba mamaya ka na umuwi sa inyo? Hindi pwede, mahal eh. Ang sabi ko kay Joy, may asikasuhin lang ako sa munisipyo para sa tricycle ko. Kaya ako umalis sa bahay namin. E di sabihin mo na natagalan ka lang sa pag-aayos sa munisipyo. Babawi na lang ako next time. Pero sa ngayon, kailangan ko munang umuwi ng maaga. Ilang beses mo nang sinasabi yan pero palagi mo naman akong binibitin. Hindi na nga ako pumasok sa trabaho ko sa manukan ngayon tapos maaga mo naman akong iiwan dito sa bahay. Pasensya ka na talaga, mahal. Ang totoo, parang medyo nakakahalata na rin kasi si Joy sa akin. Ano namang ibig mong sabihin? Tinatanong na kasi ako ni Joy kung bakit napapadalas daw na gabing-gabi na kung umuwi ako. Napapadalas na rin ang pagtatalo namin. At sinasabi niya na alam niyang may kinalolokohan akong ibang babae. Anong sinagot mo sa kanya? Siyempre, sinasabi ko lang na kailangan ko sipagan sa pamamasada ng tricycle. Kasi malapit na ang pasukan ng mga bata. Tapos muntik niya pang mabasa yung text mo sa akin na kailan ba ulit tayo magde-date. Mabuti na lang nakuko kagad yung cellphone ko sa kanya. At sinabi ko na empty bat na kaya kailangan ko nang i-charge. Kapag kasi nasa bahay ako, huwag mo na lang muna ako i-text, mahal. Namimiss kasi kita kaya ako ginagawa yun. Alam ko, pero baka nga kasi malaman na ni Joy tungkol sa atin. Kaya nag-iingat lang din ako. Kung mangyari man yun, edi sabihin na lang natin sa kanya ang totoo. Hindi naman pwede yun. Bakit?
Akala ko ba ako ang mas mahal mo ngayon? Oo nga, pero intindi mo naman sana ang sitwasyon ko. May mga anak kami ni Joy. Intindihin mo rin sana ang sitwasyon ko. Baka nakakalimutan mo, Carl. Nangako ka sa akin na iiwan mo na yung asawa mo. Konting panahon lang naman ang hinihingi ko sa'yo, Mau. Ayoko rin naman kasing biglain si Joy, lalo na ang mga bata. Pero tutupad talaga ako sa pangako ko. Huwag kang mag-alala. Oh, Boses ni Joy yun ah. Ginagawa niya sa labas ng bahay. naku, patay na. Ito na yung kinakatakot ko. Mau, dito ka lang sa kwarto. Ako nang lalabas ng bahay para kausapin si Joy. At kahit anong mangyari, huwag na huwag kang lalabas dito. Naiintindihan mo? Oo, naiintindihan ko. Puntahan mo na yung asawa mo. Lumabas ka dyan, Carl! Lumabas kayo ng kabait mo! At harapin niyo akong dalawa! Oh, honey. Anong ginagawa mo dito? Sinasabi ko na nga ba na tama ako? Nasaan siya? Nasaan ang kabait mo? Ha? Ano bang sinasabi mo? Wala akong kabit. Bahay to ni paring Marvin. Yung kasama kong tricycle driver. Huwag mong binibilog ang ulo ko, Carl! Dahil alam ko na bahay to ng kabit mo! May nakapagsabi sa akin na dito ka raw madalas na pumupunta kapag hindi ka pumapasada ng tricycle mo! Kaya ilabas mo na yung kabit mo! Honey, wala nga akong kabit. Huwag ka na magsinungaling! Alam ko nandyan lang ang kabit mo! Ilabas mo na yung makating-hikat na yan dahil kating-kating na rin akong kalbuhin siya! Ang kapal na mukha niya pumato sa lalaking may asawa na! Gano'n na ba talaga siya kadesperada? Wala na ba talaga ibang lalaki pumapatol sa itsura niya? At ikaw pa talaga ang nilandi niya? Ha? Sigurado ako na simpakit ang ugali niya ang mukha niya! Hoy! Oh, Sino tinatawag mong pangit, ha? Hindi ako desperada. Sadyang mahal lang ako ng asawa mo kaya pinatulan ko siya. ano ginagawa mo dito? Di ba sabi ko huwag kang lumabas ng kwarto? Pagsabihan mo yung asawa mo, ha? Ang sakit magsalita. Akala mo naman nukno ka ng ganda? Ang kapal! Mau? Ikaw ang kabit ng asawa ko? Oo, ako nga. Nagulat ka, no? Kaya tigil-tigilan mo na yung panlalait mo sa akin. Kasi sa ating dalawa, alam naman natin kung sino ang totoong pangit at laspag ang pagmumuka. Papadudot nagkaroon din naman ng espesyal na bahagi si Joy sa buhay ko bilang kaibigan ko. Siya kasi ang madalas kong nakwekwentuhan ng mga problema ko noon tungkol sa pamilya ko at sa ex-boyfriend kong si Tristan. Wala na akong halos inilihim sa kanya dahil malaki ang tiwala ko sa kanya bilang kaibigan ko. At alam ko na naging ganon din siya sa akin. Marami siyang nakwento noon ng mga problema nilang mag-asawa. Ramdam niya raw na unti-unti nang nawawala ang pagmamahal sa kanya ng asawa niyang si Carl. Pero ayaw niyang bumitaw, Papadudot. Ayaw niyang masira ang pamilya nila, lalo na ang sumpaan nila sa harap ng Diyos sa loob ng simbahan. 3 ang mga anak nila at alam niya raw na mahihirapan ang mga ito kapag naghiwalay silang mag-asawa. Kaya kahit nahihirapan na siya dahil sa panlalamig sa kanya ni Carl ay hindi pa rin siya bumibitaw para sa mga anak nila. Doon ako na-guilty, Papadudot, kasi alam ko na ang dahilan ng panlalamig sa kanya ni Carl. Kilala ko kung sino ang bagong babae na nagpapatibok ng puso nito. Walang iba kung hindi ako, Papadudot, ang babae na tinuring ni Joy na isang tunay na kaibigan na masasandalan sa oras na nahihirapan siya. Pero hindi ko naman kasalanan kung ako na ang bagong mahal ng asawa niyang si Carl, Papadudot. Mahal, thank you sa pagdala mo sa akin dito sa restaurant. Sobrang ganda dito. Nagustuhan mo ba dito? Sobra! Ang ganda ng view tapos ang sarap pa ng pagkain nila. Ikaw ha, mag-iisang taon na tayo pero ngayon ko lang nalaman na may konting kaswitan ka rin naman pala sa katawan. Alam mo naman na hindi talaga ako masyado marunong magpakilig ng babae. Kaya nga konti lang talagang nakarelasyon ko. Ayos lang yun. Basta ang importante naman, alam ko na hindi ka chick boy kagaya ng ibang lalaki dito sa Maynila. Mahal, thank you talaga ha. Para saan? Sa pagdala ko sa'yo dito sa sosyaling restaurant na to? Huwag ka mag-alala. First time ko rin naman dito.
Talaga? First mo lang din dito? Oo, kasi hindi naman talaga ako galang tao. Pero nung sinabi mo sa akin na marami kang gusto mapuntahan na lugar dito sa Maynila, naghanap ako sa internet ng mga pwede nating pasyalan o kainan kagaya ng restaurant na to. Grabe, ang sweet mo talaga. Hindi ka naman ganyan ka-sweet sa akin dati Limitado pa kasi ang mga kilos ko noon. Saka sabi ko sa'yo, di ba? Babawi ako sa oras na matapos na ang lahat sa amin ni Joy. Oo, kaya nga hindi pa rin ako makapaniwala hanggang ngayon. Thank you talaga, mahal. Kanina ka pa nagpapasalamat, mahal ah. Eh hindi naman masyadong mahal tong in-order natin mga pagkain. Nahihiya nga ako sa'yo kasi medyo tinipid pa kita ngayong mansarin natin. Ang sosyal nga nito pinuntahan natin, pero hindi naman tayo makakain ng marami. Ano ka ba? Malaking bagay na to para sa akin. Saka hindi lang naman ako nagpapasalamat sa pagdala mo sa akin dito sa restaurant. Kasi sa totoo lang, hindi ko akalain na tutuparin mo pa yung pangako mo sa akin. Na ako talaga yung pipiliin mo kaysa sa asawa mo. Ikaw lang eh. Ayaw mo maniwala sa akin na ikaw talaga yung mahal ko. Kaya nga sobrang saya ko ngayon. Kasi akala ko maiiwan na naman ako sa ere. Akala ko masasaktan na naman ako. Alam ko na nagkamali talaga ako sa'yo. Kasi nagsinungaling ako at hindi ko sinabi yung tungkol sa pamilya ko. Pero pinagsisisihan ko na yun, mahal. Nagsisisi na ako na nasaktan ka ng dahil sa akin. Huwag mo nang isipin yun kasi bumabawi ka naman na ngayon. Basta mahal, gusto ko na palagi tayong masaya ha. Kapag nasasakal ka na sa akin, kapag naiingayan ka na o hindi ka na nagagandahan sa akin, sabihin mo kaagad ha. Para alam ko kung kailan ako dapat mag-adjust at mas ayusin ang sarili ko. Mahal, wala kang dapat na ayusin sa sarili mo. Minahal kita sa kung sino at anong klase ng pagkatao meron ka. Kaya hindi mo kailangang magbago para sa akin. Kasi kahit anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin at mamahalin ko. Papadudod pagkatapos ng naging pagsugod ni Joy sa bahay ko ay doon na nagdesisyon si Carl na tapusin na ang lahat sa kanilang relasyon. Dahil alam naman na raw ni Joy ang tungkol sa akin ay wala nang dahilan para magstay siya dito. Pero syempre hindi niya pababayaan ang responsibilidad niya sa mga anak nila. Patuloy pa rin siyang nagpapadala ng pera dito o kaya ay dadalaw kapag may okasyon na may kinalaman sa mga anak niya. Hindi na rin daw niya nagawang kausapin ang mga bata tungkol sa paghihiwalay nila ni Joy. Pero sigurado siya na maintindihan naman ng mga ito ang sitwasyon nila. Madalas na raw kasing makita ng mga bata ang pagtatalo nila ni Joy noon. Kaya alam niyang batid na ng mga anak nila ang posibilidad na maghiwalay silang mag-asawa. Masaya talaga ako noon dahil ako ang pinili ni Carl, Papa Dudut. Doon ko napatunayan na totoo ang sinasabi niya na ako na ang mahal niya at hindi na si Joy. Akala ko kasi hanggang sa mga oras na yon ay binobola niya lamang ako para hindi ko siya hiwalayan. Akala ko ay hindi niya tototohanin ang pangako niya na hihiwalayan niya si Joy para sa akin. Hindi ko alam kung napasubo lang ba siya kaya niya iniwanan si Joy dahil nalaman na nga nito ang tungkol sa aming dalawa. Baka napilitan lang siya na hiwalayan ito dahil sa galit na rin ni Joy. Pero hindi na yon importante pa, Papa Dudut. Dahil mas mahalaga ang bagay na ako na ang pinili ni Carl na makasama, Papa Dudut. Papa Dudut, kagaya ng sabi ko kanina, wala naman sigurong tao ang gusto na maging kabit o pangalawa sa buhay ng mahal nila. Kagaya ko ay naipit lang talaga ako sa sitwasyon. Una kasi hindi ko naman alam na may asawa at mga anak na pala si Carl. Kung alam ko lang noong umpisa pa lamang ay nilayuan ko na siya at pinigilan ko na ang puso ko na mahalin siya. Pero huli na nang malaman ko dahil sobrang mahal ko na siya noon, Papa Dudut. Pangalawa, kay Carl na nanggaling na matagal na rin ang lalamig ang puso niya kay Joy. At nang makilala niya ako ay doon niya muling naramdaman ang totoong pagmamahal. Nang dahil sa akin ay nagkaroon ulit siya ng ganang mabuhay sa araw-araw. Pero yun talaga ang sinabi ni Carl sa akin. Ako na raw ang kinukuhanan niya ng lakas para magsumikap siya sa buhay.
Gusto niya raw na matupad ko ang mga pangarap ko na kasama siya sa buhay ko. Hindi na raw niya ako kayang mawala sa tabi niya. Kaya niya raw iniwan si Joy dahil ako na ang tunay na tinitibok ng puso niya. Nararamdaman ko naman ang sinseridad sa mga sinasabi niyang yon. Pero may takot pa rin ako na baka anumang oras ay manumbalik ang pagmamahal na nararamdaman niya ng ilang taon para sa asawa niya, Papa Dudut. Pwede na siguro tong sabaw ng nilagang baka na niluto ko. Sana magustuhan to ni Carl. Si Carl na siguro yung kumakatok sa pinto. Naiwan niya ba yung susi niya? Bakit kailangan pa niyang kumatok? Ay, patayin ko na nga tong apoy sa kalan para mapagbuksan ko na siya ng pinto. Mahal, naiwan mo ba yung susi mo kaya… Joy? Oo, ako nga. Ang asawa ng lalaking kinakasama mo. Ayoko ng gulo kaya umalis ka na. Sino bang may sabi na pumunta ako rito para guluhin kayo? Tsaka bakit parang takot ka na nandito ako? Natatakot ka ba na bigla kang iwanan ni Carl? At bumalik siya sa akin kapag nakita niya ako ngayon? Bakit naman ako matatakot? Alam ko naman na amoy pa lang malaki na ang lamang ko sa'yo. Kumbaga sa bulaklak, sariwa at namumukadkad pa ako. Samantalang ikaw, tuyot na at malapit ng malanta. Pero lahat ng sariwang bulaklak nalalanta rin. At kung mangyari man yun sa'yo, sana hindi ka iwanan ng asawa ko para ipagpalit sa ibang mas sariwang bulaklak. Dami mong sinasabi. Bakit ka ba kasi nandito? Ito lang naman ang pinunta ko rito. Iaabot ko lang tong invitation sa asawa ko para sa birthday party ng bunso namin. Tigilan mo na nga yung pagtawag kay Carl na asawa mo. Iniwanan ka niya para sa akin. Akin na nga yung invitation na yan. Pwede naman kasing i-text mo na lang siya. Nag-effort ka pa talaga na dalhin to dito. Nawala kasi ang cellphone ko at wala rin akong number niya. Kaya dinaan ko na lang yung invitation kasi galing din ako sa palengke na malapit dito. O siya, alis na ako at baka magpang-abot pa kami ni Carl. Tapos hindi ka pa makatulog sa takot na bumalik siya sa akin. Bye! Ang kapal talaga ng mukha ng losyang na yon. Sobrang feeling niya talaga babalikan pa siya ni Carl. Makapaghain na nga lang. Baka pauwi na rin si Carl. Iwan ko na lang dito sa sala tong invitation na to. Mahal, nandito na ako. Uy, parang ang bango ng naamoy kong ulam ah. Sakto kasi naghain na ako dito sa lamesa ng hapunan natin. Maupo ka na dyan. Yun, kanina pa talaga ako nagugutom eh. Ito na yung plato mo ng kanin. Saka maliit na mangkok para sa sabaw at gulay ng sinigang na baka. Thank you, mahal ah. Grabe. Ang sarap naman talaga nitong niluto mo. Siyempre, paborito mo yan kaya sinarapan ko talaga. Nga pala, nagpunta dito si Joy kanina. Talaga? Nagpunta siya dito? Ay bakit parang na-excite ka naman masyado nang marinig mo ang pangalan niya? Hindi ah. Nagulat lang ako kasi ang tagal na rin namin hindi nagkikita. Kapag dumadalaw kasi ako sa mga bata, palaging wala siya doon. So namimiss mo siya? Siyempre hindi. Bakit ko naman siya mamimiss? Pero anong sabi? Bakit daw siya nagpunta dito? Binigay niya lang yung invitation para sa birthday party ng bunso niyo. Ilagay ko dun sa lamesa sa may sala. Di mo siguro napansin bago ka pumunta dito sa lamesa. Di niya raw kasi alam ang cellphone number mo kaya dinaan niya na lang dito sa bahay. Magbe-birthday na nga pala yung bunso ko. Mahal, pwede ba akong pumunta sa birthday party niya? Oo naman, syempre, anak mo yun eh. Basta para sa mga anak mo hindi kita pagbabawalan. Papa Dudut, alam kong hindi maiiwasan ni Carl na makumpara ako kay Joy dahil maraming taon din silang nagsama bilang mag-asawa. Bukod pa yung mga taon na naging magkarelasyon sila bago sila nagpakasal. Pagdating sa pagluluto, paglalaba, paglilinis ng bahay at kung ano-ano pang bagay na magkaiba kami ni Joy.
Kaya nga may takot pa rin ako noon na balikan ito ni Carl, pero pinangahawakan ko na lamang ang sinabi niya na ako na ang bagong mahal niya. Gumawa rin ako ng paraan para hindi na masyado pang maalala ni Carl ang dati niyang asawa. Pinalitan ko ang detergent bar na ginagamit ko sa paglalaba na malayo sa amoy na ginagamit ni Joy noon sa mga damit niya. Naghanap din ako ng ibang recipe ng pagluluto para sa mga paboritong pagkain ni Carl. At mas naging malambing ako sa kanya sa tuwing magkasama kami sa bahay. Pinakita ko sa kanya na hindi siya nagkamali ng desisyon sa pagpili niya sa akin. Na ako talaga ang mas karapat-dapat para sa kanya. Hanggat maaari ay gusto ko na ako lang ang laman ng puso at isipan niya sa lahat ng oras, Papa Dudut. Mahal, kumain ka na ba? Bakit ngayon ka lang nakauwi? Akala ko ba hanggang alas 8 ka lang dun kina Joy? Alas 11 na ng gabi ah. Sorry kasi napasarap yung bonding namin ng mga bata. Saka ang dami rin kasi dumating na bisita kanina. O bakit? Ikaw ang punong abala ron? Hindi naman, kaya lang syempre. Tumulong din ako na mag-asikaso sa mga bisita. Bakit ginawa mo pa yun? Hindi ka naman na doon nakatira. May mga kamag-anak din kasi akong dumating. Kaya nakakaya na hindi ko sila asikasuhin eh. Teka, kumain ka na ba? May dala akong pagkain dito para sa'yo. Ayoko nang kumain. Nalipasan na ako ng gutom. Kung gusto mo, sasabayan na lang kitang kumain para ganahan ka. Eh di ba kumain ka na doon kina Joy? Bakit kakain ka ulit? Para may kasabay kang kumain. Alam ko kasi na ayaw mong kumakain ng wala kang kasabay. Eto, maghahain na ako dito sa lamesa. O sige na, maupo ka na dyan. Masarap to kasi… Kasi luto ni Joy yan. Kaya gusto mong kumain ulit, ganon? Siyempre hindi. Masarap kasi itong pansit malabon. At alam kong paborito mo to. Kaya ito talaga ang unang binalot ko para iuwi dito sa bahay. Sinamahan ko na rin ng lumpiang Shanghai, cake saka gelatin. Eto, ipaglalagay na kita sa plato. Ayoko ngang kumain. Baka mamaya may lason pa yan kasi luto yan ng dati mong asawa. Huwag ka mag-alala, kung may lason man to, sabay tayong mamamatay kasi nga sasabayan kita kumain. Para magkasama pa rin tayo hanggang kabilang buhay, di ba? Siraulo ka talaga. Yan! Gumiti na rin ng mahal ko. Lapitan nga kita dyan sa upuan mo para mayakap kita. Grabe ang higpit ng yakap ah. Siyempre, para mawala na yung pagtatampo ng mahal ko. Hindi naman ako nagtatampo sa'yo. Naiinis lang talaga ako sa Joy na yan. Pero teka. Bakit? Parang iba yata ang amoy ng pabango na nasa damit mo ngayon. Ha? Hindi naman ako nagpabango ah. Pamilyar sa akin ang amoy ng pabango na yan. Kung hindi ako nagkakamali, yan din ang naaamoy ko dati nung nagkakausap kami ni Joy sa karinderya. Imposible yan, mahal. Baka ibang pabango yung naamoy mo sa kanya noon. Nag-usap ba kayo ni Joy kanina? Siyempre, oo. Pero tungkol lang naman sa mga bata. Niyakap ka ba niya? Hindi. Niyakap mo ba siya? Bakit hindi ka makasagot? Kasi ayaw mo magsinungaling sa akin? Ayaw mo akong makita na nasasaktan? Carl, akala mo ba hindi ko alam na may ilang beses ka nang nagchat-chat sa kanya para humingi ng tawad? At hindi lang yun. Nabasa ko rin sa messenger mo na tinatanong mo siya kung pwede niyo pang ayusin ang lahat sa inyong dalawa. Mau, sorry. Sorry kasi ano? Kasi na-realize mo na hindi pala ako ang mahal mo talaga? Ramdam ko naman eh. Ayoko lang aminin sa sarili ko kasi ayokong mawala ka sa akin. Pero ano magagawa ko? Ayoko rin naman patuloy na ipagsiksikan ng sarili ko sa'yo. Lalo na't alam kong hindi naman talaga akong laman ng puso mo. Pero sana sinabi mo na lang sa akin ng mas maaga. Para hindi ako gaanong nasasaktan ngayon kasi alam ko na kahit akong pinili mo, hindi naman talaga ako ang laman ng puso mo! Papa Dudut, hindi ko talaga binabawalan si Carl na dumalaw sa bahay ni Joy basta para sa mga anak nila.
Kilala ko kasi siya bilang responsableng tatay at alam ko na ayaw niyang lumayo ang loob ng mga anak niya sa kanya. Pero yun talaga ang kinakatakot ko noon, na baka dahil doon ay manumbalik ang pagmamahal niya kay Joy. Kahit na hindi na kami nag-uusapan ni Joy, alam ko na may sarili siyang paraan para bumalik sa kanya si Carl. At yun ay ang gamitin ang 5 anak nila. Papadudot, alam ko na hindi hamak na mas maganda at mas bata talaga ako kumpara kay Joy. Mas palaayos din ako at palaging mabango, hindi kagaya niya na mumurahing cologne lang ang gamit. Marunong din akong mag-makeup pero siya ay hindi magawang suklayin ng maayos ang buhok niya. Yon ang lamang ko sa kanya. Mas alam ko kung paano alagaan ang sarili ko. At ang akala ko ay sapat na yon para manatili si Carl sa piling ko. Ang akala ko ay pinili ako ni Carl dahil sa ganda at pagiging bata ko kumpara sa asawa niya. Pero lahat pala talaga ay pwedeng magbago sa isang iglap lang. Lahat ng pangako ay pwedeng mapako ng dahil lang sa isang tao na parte ng kanyang nakaraan na akala ko ay kinalimutan na niya. Ramdam ko naman noon, Papa Dudut, na unti-unti nang nagsisimulang manlamig sa akin si Carl. Mag-iisang taon na kaming nagsasama nang mapansin kong napapadalas ang pagdalaw niya sa bahay ni na Joy. Nung una, naiinis talaga ako at inaaway ko siya, pero kapag dinadahilan niya ang mga anak niya, alam kong wala na akong pag-asa na manalo sa pagtatalo na yon. Kasi ayoko rin namang tanggalan siya ng karapatan sa mga anak niya. Kaya naman pilit ko na lamang na pinapakalma ang sarili ko at naniwala sa mga sinasabi ni Carl na walang ibang dahilan ng pagdalaw niya sa bahay ni na Joy kung hindi ang mga anak nila. Pero babae ako, Papa Dudut. Ramdam ko kung kailan may ginagawang mali ang partner ko. Akala ko nung una ay takot lang ako na mawala sa akin si Carl, kaya nagiging paranoid ako sa tuwing malalaman ko na dumadalaw si Carl sa bahay ni Joy. Pero nalaman ko na tamang hinala ko nang minsan kong pakialaman na ng cellphone niya at mabasa ko ang chat niya ng pagsuyo kay Joy na sana raw ay magkabalikan na silang dalawa. Pero nagbulag-bulagan ako noon, Papa Dudut. Nagpanggap ako na wala akong alam tungkol doon, lalo na at hindi naman nagre-reply si Joy sa kanya. Kaya lang lahat naman ng pagpapakamartir ay may hangganan. At nang makumpirma ko na tamang lahat ng hinala at kinakatakot ko, ay ako na mismo ang nakipaghiwalay kay Carl. Papadudot nang maghiwalay kami ni Carl ay nalaman ko na bumalik na siya sa pamilya niya. Doon ako mas lalong nasaktan kasi napatunayan ko na tama lahat ng kinakatakutan ko. Sa umpisa pa lang ay hindi na talaga ako ang minahal ni Carl. Ginamit niya lang ako na pampalipas oras dahil nakaramdam siya ng pagod sa pamilya niya. Pero sa huli mas mahal niya pa rin ang mga ito kesa sa akin. Hindi na rin naman ako naghabol pa dahil ayoko na ng gulo. Tama na yung minsang nagulo ang mga buhay namin pare-pareho. Lahat naman tayo ay pwedeng matisod, magkamali at makagawa ng kasalanan, Papa Dudut. Ang mahalaga naman kasi doon ay marunong tayong magsisi sa huli dahil yon ang natutunan ko. Hindi lahat ng bagay na gusto natin ay pwede nating ipaglaban at bawat desisyon na ginagawa natin ay palaging may naghihintay na consequences. Ilang taon na rin ang nakalipas mula na mangyari ang mga ito. May asawa at anak na rin ako sa ngayon at masasabi ko na masaya na ang buhay ko. Dito na rin po magtatapos itong sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mau. Maraming salamat, Mau, sa pagsulat mo dito sa aking programa na Barangay Love Stories. Tama ka sa sinabi mo na lahat tayo ay pwedeng matisod at makagawa ng pagkakamali. Oo, minsan kang nakasakit ng damdamin ng ibang tao. Naging bulag ka sa katotohanan na mali ang sitwasyon na pinasok mo. Pero ang mahalaga naman, alam natin sa huli kung paano ito itatama. At dahil sa sulat na ito ay sigurado ako na marami kang aral na naiwan sa ating mga kabarangay na nakapakinig ng iyong kwento ngayong araw. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut.
sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay LS 97.1. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Piliin lagi ang tama. Ito ang madalas na tinuturo sa atin mula sa bahay hanggang sa eskwela. Lagi mong piliin kung ano ang tama kahit mahirap pa. Ikaw, paano kung hindi mo kayang mabuhay ng tama? Tama, kaya mo bang maging tama? Kaya mo bang mamuhay na puro tama ang ginagawa? Sa mundo kung saan ay napapaligiran na tayo ng tukso para gumawa ng kasamaan, kaya mo bang lumihis para pumunta sa direksyon ng tama? Totoong mahirap gumawa ng tama at puno ng moral, lalo na kung kinakailangan mong gumawa ng bagay na labag sa batas ng tama. Totoong kapag ikaw na ang nasa sitwasyon kung saan ay kailangan mong piliing iisang tabi ang pagiging tama dahil mas kailangan ang iyong sitwasyon na maging mali. Ang ating kwentong papakinggan ngayong araw ay kwento ng dalawang taong gumawa ng mali, hindi dahil gusto nila, kundi kailangan. Gumawa silang pareho ng mali para patuloy silang huminga at mabuhay. Alamin natin ang kwento ng mag-asawang Roslyn at Jimbo sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kapag kumakalam na ang sikmura, matatanggihan mo bang gumawa ng tama para may makain ka? Nakaharap ako noon sa kwardong salamin. Pinagmamasdan ko ang aking sarili. Kakatapos ko lang umiyak noon dahil hindi ko tanggap ang sitwasyon. Ang sitwasyon namin ng aking asawang si Jimbo. Pinagmasdan kong mabuti ang hindi maayos na kolorete ko sa mukha. Si Jimbo ang nagpahid noon sa akin dahil yun daw ang nakikita niyang nasa mukha ng mga kakilala niya. Wala akong alam sa pag-aayos noon, Papa Dudut. Hindi ako mahilig kailanman na paglaruan ang kolorete sa aking mukha. Ngayon lang dahil kailangan. Nang titigan ko ang aking refleksyon sa salamin ay muli na namang namuo ang mga luha sa aking naniningkit na mga mata. Napansin niyo ni Jimbo kaya naman agad nitong inabutan ng tissue para maagapan ang luhang gusto nang pumatak sa aking mga mata. Maubos na ang tissue na binili ni Jimbo. Halos maubos na rin ang aking kolorete sa mukha. Kaya naman nang matapos akong magpahid ng tissue sa mukha, agad dinampot ni Jimbo ang lipstick para ipahid muli sa aking labing nanginginig. Pinatahan ako ni Jimbo at kailangan na kasi niya yon na maglagay ng eyeshadow sa aking talukap. Hindi niya raw ito mailalagay ng maayos kung patuloy ako sa pagluha. Pinilit kong huwag umiyak. Pinilit kong isipin ang masasaya kong araw. Mga araw na wala pa ako sa sitwasyong yon. Yung mga araw na bata pa lamang ako at kasama pa ang mga magulang ko. Yung mga araw na ang tanging iniisip ko ay kung sino ang makakalaro ko kinabukasan. Hindi ang sitwasyon na yon,
Hinding-hindi ang sitwasyon na yon. Minulat ko ang aking mga mata. Sa wakas ay hindi na ako tinablan ng luha. Pinagmasdan kong muli ang aking mukha. Napakapal ni Jimbo ang kolorete sa aking mukha. Hindi pantay-pantay ang mga kulay. Hindi nagmamatch ang mga pinaghalo-halo niyang kulay. Gusto ko namang umiyak dahil naaawa ko sa aking sarili dahil sa nakita kong itsura ko sa salamin. Pero nang napansin niyo ni Jimbo ay muli na naman niya akong pinatigil. Huwag daw akong iiyak, huwag na huwag. Jimbo, parang di ko kayang ituloy ito. Roslyn naman, andito na tayo eh. Baka may iba pang paraan. Ibang paraan para mabuhay? Oo, alam kong meron pang… Wala nang ibang paraan. Hindi tayo nakapagtapos ng pag-aaral. Marunong lang tayong bumasa at sumulat. Alam nating di sapat yon para tanggapin tayong pareho sa mga trabahong gusto natin. Baka naman kailangan lang nating sumugal sa buhay. At sumusugal naman tayo ah. Pero sa ganitong paraan, sa paraang… Pagbebenta ng katawan? Pamumokpok? Pakikipagsiping sa iba't ibang lalaki, bata man o may edad? Ay, ito lang ang alam nating paraan. Dito lang tayo pwedeng mabuhay. Dito lang ang alam kong paraan para mabuhay tayo. Hindi ko kaya kung ganito lang ang gagawin natin. Ayokong masanay na kung sino-sinong lalaki ang gumagalaw sa katawan ko. Ayokong kung kani-kaninong lalaki ang matitikman kong laway gabi-gabi. Ayokong masanay na kamuhian ang katawan ko dahil kung sino-sinong lalaki ang humahawak dito. Ayokong masanay na isang araw di ko na kayang sumiping sa'yo dahil diring-diri na ako sa sarili ko. Sa tingin mo ba ako gusto ko to? Akala mo ba sa tuwing pinipikit ko ang mga mata ko, sa tuwing iniisip ko na may kasiping kang ibang lalaki natutuwa ako? Hindi. Hindi kahit kailan. Pero kailangan nating gawin to. Hindi dahil gusto natin kundi dahil kailangan natin. Jimbo! Kailangan natin bayaran ng upa natin sa bahay. Kailangan natin magbayad ng kuryente at tubig. Kailangan natin makabili ng pagkain. Kailangan nating mabuhay, Roslyn. Kailangan natin. Wala na ba talaga tayong ibang paraan para mabuhay? Alam kong meron pa. Pwede tayong bumalik sa mga dati nating trabaho. Baka tanggapin nila uli tayo at… Hindi na nila tayo tatanggapin, di ba? Dahil sabi nga nila, bobo tayo. Na wala tayong alam. Ang hirap daw umintindi ng utak natin. Mas maliit pa raw sa butil ng bigas sa mga kokote natin. Ay, oo. Meron pa naman tayong pwedeng trabaho mapasukan pero di pa ngayon. Kailangan muna nating mahasa at maging matapang. Sa ngayon, ganito muna. Maging isang babaeng bayaran ka at… Ikaw naman ang bubugaw sa babaeng bayaran na tulad ko. Ay… Suotin mo na tong high heels mo. Tara na. Para makakuha ka ng una mong customer. Dieciocho lamang kaming pareho ni Jimbo noon nang pasukin namin ang mundo ng pagpo-prostitute. Naaalala ko pa ang kaba at diri sa aking katawan. Nang tikman ako ng unang customer ko na halos mas matanda pa sa tatay ko. Unang kita ko 1,000. Pareho na kaming masaya noon ni Jimbo dahil sa wakas ay nairaos na namin ang gabing yon. Kumain pa kami noon ng pare sa gilid ng motel kung saan ko nakasiping ang unang customer ko. Pareho kaming gutom na gutom noon ni Jimbo. Buong magdamag kaming hindi kumain dahil sa kaba sa unang gabi ng aking pagpoprosti. Habang kumakain nga ay pinakwento pa sa akin ni Jimbo kung ano ang ginawa ng customer sa akin. Panay lang ang tango nito sa aking mga sinasabi. Kunwari ay masaya siya dahil nairaos ko ang gabing yon. Pero kitang kita naman na nasaktan siya dahil may ibang lalaking nakagalaw sa akin bukod sa kanya. High school pa lamang kami ni Jimbo nang nagkakilala kami. Pareho kaming nasa mababang section noon dahil sabi ng mga teacher namin ay may kahinaan ng ulo namin. Magkatabi kami noon sa klase. Parehas kaming nasa harapan. Bukod kasi sa kailangan naming matutukan ng aming advisor ay pareho rin kaming maliit. Kaya nga tampulang kami ng tukso dati.
Bagay daw kami mga kinulang sa height. Mula noon ay lagi na kaming magkasama. Wala rin kasing ibang gusto makipagkaibigan sa amin. Ayos lang naman yon, masaya naman kaming pareho na kami lang. Nagkagustuhan kami at sa huli ay naging kami na. Masayang masaya ako noon sa piling niya at ganon din siya. Wala na kaming pakialam sa iba. Basta't magkasama kaming dalawa. Isang buwan bago ang graduation namin, kapwa kami 16. Bigla naming naisip na magtanan na lamang. Mula kasi noong nalaman ng mga magulang namin na magkarelasyon kami ay naging tutol na sila. Naging tutol sila hindi dahil sa mga bata pa kami, kundi dahil iniisip nilang dahil parehong mahina ang aming mga kokote ay hindi kami mabubuhay pareho kung kami ang magkatuluyan. Gusto naming patunayan na mali sila. Kaya namin nagawang magtanan. Lumayo kami sa aming maliit na lugar. Pinili naming magsama sa isang maliit na kwarto na inuupahan naming pareho. Sa papag kami natutulog noon. Wala rin kaming mesa. Tanging mga gamit lang na nadala at nakuha namin mula sa aming mga bahay ay banig, takore, kaldero, 2 kutsara, 2 plato, 2 baso at mga damit namin. Mahirap na magsimula sa ganitong sitwasyon. Pero lahat ay kakayanin namin basta't magkasama kami ni Jimbo. Hindi na kami hinanapan ng aming mga magulang. Wala naman talaga silang pakialam sa amin. Ayos lang, naging barker ng tricycle si Jimbo. Ako naman ay tagabantay ng isang tindahan malapit sa bus terminal. Parehong maliit ang kita at kadalasan ay kulang pa. Pero pareho naming kinaya noon dahil wala namang kaming ibang choice. Nagdalawang trabaho si Jimbo. Bukod sa kanyang pagiging barker, naging taga-deliver din ito sa isang laundry shop. Napakasipag ni Jimbo. Kaya naman kahit mahirap noon ay pinilit ko itong kayanin at ang importante, kami ang magkapiling. Gising ka pa ba? Sa tigas ng papag natin, sa tingin mo makakatulog ako agad? Alam mo, yung ganyang mga biro mo, minsan naiisip ko parang ayaw mo na sa sitwasyon natin. Ayoko nga tong sitwasyon natin. Yun naman pala eh. Kung ayaw mo tong sitwasyon natin, edi iwan mo na ako. Oh, tingnan mo tong babaeng to. Nagtampo agad. Di mo pa kasi ako pinapatapos, nagagalit ka na agad. Bakit? Ano ba kasing idadagdag mo ron? Ayoko tong sitwasyon natin. Pero hindi ibig sabihin aayawan na kita. Hindi ibig sabihin, hindi ko na to kakayanin pa. O ano nga? Kakayanin ko to ngayon para sa atin. At kakayanin ko pa sa mga susunod para makaalis na tayo sa pangit na sitwasyon na to. Alam ko namang ayaw mo rin to eh. Talaga? Sino bang gustong matulog na banigang kama? Sino bang gustong matulog na bagang unan? At basang tuwalya ang kumot. Sino bang gustong tumira sa maliit na kwarto na to na talo pa ang kwadra ng baboy sa liit? Tapos, oras-oras naaamoy natin yung kanal dyan sa labas dahil puro butas ang bintana at ibang parte ng bahay na to. Alam ko, minsan sinubukan tayong nakawan eh. Pero umuwi silang dismayado. Paano ba naman kasi? Takuri lang ang kayamanan natin. Isama mo pa yung kaldero natin, uy. Ay, sino ba naman kasing may gustong matulog na lang kapag kumakalam na ang sikmura? Walang kahit sinong gustong matulog na natatakam sa pagkaing nadaanan kanina. Walang gustong mamuhay ng ganito kahirap. Isang kahig, isang tuka. Hindi forever ganito ang buhay natin. Aahon tayo. Pero hiling ko lang sana sa'yo na sa ngayon… Ano yon? Kung pwedeng wag kang maubusan sa akin ng pasensya habang sinusubukan kong iahon tayo sa hirap. Sabay nating iaahon ng sarili natin sa hirap. Hindi naging madali ang buhay namin noon. Lagi kaming kapos at halos lahat ng kinikita namin
ay napupunta lang sa bayad sa bahay. Kahit ako ay nagdalawang trabaho na rin. Tuwing araw ng Sabado at Linggo, imbes na day off ko ay nagbabantay ako ng 2 bata sa kapitbahay namin. Habang nasa trabaho ang mga magulang nila ay ako ang nagiging yaya nila. Wala na nga kaming oras noon ni Jimbo para magkasama. Puro kami trabaho noon dahil kailangan naming mabuhay. Pangako na lang namin sa isa't isa na balang araw ay magiging ayos din ang lahat. Sinubukan naman naming maging positibo sa araw-araw pero parang hindi na kami natapos sa pagsubok at paghihirap. Mabilis na lumipas ang mga araw. Pareho na kaming nadagdagan ng 2 taon sa edad namin. Akala namin noon ay magiging maayos na ang lahat pero hindi pa pala. Isang araw ay natanggal ako sa trabaho dahil may gustong ipalit sa akin na mas mabilis daw gumalaw at mag-isip. Wala akong nagawa noon kundi ang umalis. Si Jimbo naman makalipas lamang ng 1 buwan after kong matanggal sa trabaho. Siya naman ang sumunod. Hindi na raw kailangan ng barker ng mga nagtatricycle. Tapos sumunod naman ay tinanggal siyang taga-deliver sa laundry shop. Lampa daw kasi ito at mahinang makapick up ng utos. Naisip namin noon na paano na kami. Mabubuhay pa ba kami? At dahil nga sa pareho kami noon na nawalan ng trabaho, ay pareho kaming nag-iisip ng hindi magandang trabaho na pwedeng pasukin. Naisip namin maging snatcher, scammer o kaya ay akyat bahay. Papadudot sobrang naging desperado na kami, may mailagay lang kaming pagkain sa sikmura namin. Hindi po kami masamang mga tao pero sa panahon kasi ng pangangailangan, kahit sino naman ay makakaisip ng ganito. Nilista namin lahat ng pwedeng pasuking trabaho. Yung mga trabahong pasok sa realidad naming pareho. Pwedeng tagahugas ng plato, serbidor o sa karinderya o kaya ay tagabuhat ng paninda sa talipapa. Yan po ang naisip namin noon ni Jimbo. Hanggang sa bigla akong natahimik nang sabihin ni Jimbo na gusto niyang maging prostitute ako. Maging isang pokpok daw, papadudot. Hindi ko pa alam ang sasabihin noon. Pero sinubukan niya akong kumbinsihin na ito ang pinakamadaling paraan para magkapera. Wala daw kaming maagrabyadong ibang tao hindi tulad ng iniisip naming pagnanakaw. Hindi naman ako direktang pumayag sa suhestyon ni Jimbo na maging babaeng bayaran ako. Alam ko din na naramdaman niya na hindi ako payag. Kaya naman sa mga sumunod na gabi ay tumambay kami noong pareho sa mga lugar kung saan ay laganap ang pagbebenta ng katawan. Iba't ibang mga klase ng mga babaeng prostitute ang nakita namin noon. Mga bata at may edad. Makakapal ang makeup at yung iba ay mapuputla. Maiiksi at makikinang ang kanilang suot. Ang mga kuko, kahit na madilim, alam mong matingkad na kulay ang ginamit. Magkakaiba man sila pero iisa ang trabaho nila. Mga prostitute, mga babaeng ginagamit ang katawan para magkapera at yun ang gustong gawin ni Jimbo sa akin. Ilang gabi kaming pabalik-balik noon para obserbahan kung ano ang ginagawa nila. Bukod sa mga prosti, may mga kasama rin sila. Yun yung mga bugaw nila. Sila raw madalas ang nangungumbinse sa mga dumaraang lalaki na patulan ang prosti na hawak nila. Kung ano-anong klaseng pagbebenta ang ginagawa nila. May kama at mabayaran lang ang mga babaeng ito. Sa gabi-gabing pag-oobserba namin ni Jimbo ay nakita namin kung gaano karaming mga lalaki ang naghahanap ng panandaliang aliw sa piling ng mga prosti na ito. Tama nga si Jimbo. Hanggat may mga lalaking ganito, kikita lahat ng prosti sa paligid naming yon. Payag ka na ha? Oo, pero... Dapat oo lang ang sagot, wala nang pero. Masisisi mo ba ako kung matakot ako? Alam ko naman yan. Kaya nga sasamahan kita eh.
Sasamahan mo ko habang binibenta mo ko, syempre. Pero kapag nasa motel na ba, sasama ka pa rin hanggang kwarto? Syempre hindi na, no? Kaya nga ako natatakot kasi wala ka na nun eh. Pwede naman ako sumama sa motel. Kaya lang hanggang sa baba lang ako. Hihintayin ko kayo hanggang matapos. 3 oras lang naman kayo eh. Pero paano kung gusto niyang mas mahaba pa ang oras kaysa ron? Oh, edi, padadagdag tayo ng bahid sa kanya. Kumbaga, OT mo yun. Ito naman ginagawa mong biro ang lahat. Kung hindi ako magbibiro, baka maiyak lang ako. Ayaw mo ba tong gagawin natin? Pwede pa naman tayong umatras kung sakali. Wala na nga atras. Andito na tayo eh. Ituloy na natin. Kakayanin ba natin? Hindi ko alam. Kailangan nating masubukan para malaman natin. Hanggang kailan natin gagawin to? Mag-iipon lang tayo. Pagkatapos nun, pwede tayong gumawa ng sarili nating tindahan. Kahit maliit lang. Tapos baka makabili rin ako ng motor. Gawin nating tricycle. Eh di may kabuhayan na tayo. Tapos titigil na ako sa pamumokpok. Hindi na kita papayagang bumalik pa sa pagiging pokpok. Ay, ilang taon kaya natin to gagawin? Saka paano kung mabuntis ako? Mga hanggang anong oras lang ako magpo-prosty at… Yang mga tanong na yan, pwede pang masagot kapag tumagal na. Sa ngayon, maliliit na plano lang munang gawin natin ha. Tulad ng isusuot mong damit, yung makeup na gagamitin mo, kung itatali mo ba o ilulugay mo ang buhok mo. Mga ganyang plano lang muna. Wag muna yung mga sinabi mo. Kasi kahit ako, wala ako maisasagot pa dyan. Ayos ba? Ay, gusto ko pula. Pula ang ano? Pula ang mga idadamit ko pag nagsimula na tayo. Mas lumalabas ang kulay ko sa pula. Pati lipstick? Pati heels. Mahal kita. Mas mahal kita. Pinagpraktisan muna namin ng isang gabi. Tumambay kami kung saan nandoon ang mga posible kong makasama na prosti. Hindi pa ako nakakapagsuot ng mga plinano naming isuot ko dahil hindi pa kami nakakabili. Kailangan naming unahin kasi ang pagkain kesa sa mga yon. Ang sabi naman ni Jimbo, kung totoong hayok ang isang lalaki kahit anong suot ko ay kukunin niya ako. Pero hindi kasi ganon ang nangyari, Papa Dudut. Nilamok lang kami sa kakahintay noon ng magiging customer ko pero wala eh. May mga dumadaan naman at tinitingnan ako. Yon ang masakit. Tinignan lang ako at base sa mukha nila ay mukhang hindi naman nila ako nagustuhan. Umuwi kaming pagod mula sa pagkakatayo ng ilang oras. Umuwi kaming walang bitbit kundi ang pabagsak naming mga balikat. Nga kami noon. Walang lalaking gustong ikama ako ng gabing yon. Bago matulog sinabi ko kay Jimbo na mangutang na lamang kami para makabili ng mga katulad na suot ng mga prosti na nakasama namin. Tumango siya at inaya na akong magpahinga na. Nangutang kami para ipangbili ng mga idadamit ko at makeup. Sa Divisoria kami namili dahil mura doon. Bumili lang kami ng 3 maiksi at hapit na bestida. Magkakaibang design pero lahat kulay pula. Gusto ko noon na mamukod tangi sa lahat ng mga kasabayan kong prosti. Sinisiguro ko noon na ako ang pipiliin ng mga magiging parokyano ko. Gusto ko noon na ako ang piliin at balik-balikan dahil ako yung maganda. Ako yung magaling. Isang mataas na ditakong na sapatos ang napili ko noon. Iingatan ko na lang para hindi masira. Yun ang sinabi ko kay Jimbo. Pati makeup doon na rin kami nakabili. Mga mumurahin lang. Kahit nakakatakot ipahid sa mukha ay sumugal pa rin kami. Yun lang naman kasi ang kaya ng perang hawak namin noon. Magiging maarte pa ba kami? O ayan, makeup lang pala ang kailangan eh. Ang bastos mo! Pero totoo nga, makeup lang talaga ang kailangan ko. Bebenta ka niyan mamayang gabi. Pipilahan na ba ako nito? Aba sa ganda mong yan, baka pati ako pumila. Pumila ka.
Pero magbabayad ka kung gusto mo kung matikman. So sa bawat tikim ko sa'yo, kailangan kitang bayaran? Pera-pera lang kasi yan. Ay! Ano ba? Huwag ka dito. ngumiti dyan. Ay, namiss ko yung ganyan tawa mo. Di na ba ako tumatawa talaga? Mula nung pareho tayong nawala ng trabaho, wala na rin yung tawa mo eh. Masisisi mo ba ako? Kahit ikaw din naman. Tumatawa kaya ako, no? Tumatawa ka pero pilit. At least, sinusubukan kong maging masaya. Eh ang hirap naman kasing piliting maging masaya sa sitwasyon natin noon. Dati kasi yun. Ngayong may nahanap na tayong trabaho, di na tayo malulungkot. Bigla akong kinabahan. Oh, bakit naman? Paano kung di pa rin ako piliin ngayong gabi? Eh di akong pipili sa'yo. Pero utang muna ang bayad ah. Ito talaga, nakakainis ka. Pero seryoso nga. Pilitin natin kayanin ngayong gabi ha? Pwede bang bukas na lang ng gabi? Oh, bakit? Gusto ko lang sana ngayon makasama ka bago ko ibenta ang katawan ko sa iba. Pinapalungkot mo ako sa sinasabi mo. Ito ang realidad natin, malungkot. Pero di naman ibig sabihin nun aatras na tayo sa mga pagsubok. Pasensya ka na kung umabot tayo sa ganito. Ay, ayoko nang marinig yan uli ha. Ayokong pagsisihan tong desisyon natin. Please. Punong-puno ng kaba ang dibdib ko nang sumapit ang gabi kung kailan may pumayag ng maikama ako. Kitang-kita ko noon na nabahala rin si Jimbo pero pinilit nitong magpakatatag para hindi rin ako panghinaan ng loob. Sumakay kami ng taxi noon kasama ang lalaking pumick up sa akin. Pumayag ang lalaking yon na sumama si Jimbo dahil akala nito ay kapatid ko lang siya. Isang kapatid na binubugaw ako. Sinabi ni Jimbo na kailangan ko ng kasabay pa uwi. Kaya naman hihintay na lang daw kami nito hanggang sa matapos kami. Pumayag muli ang lalaki. Basta hanggang sa labas lang siya ng motel. Pumayag din si Jimbo. Bago kami pumasok sa motel ay binalikan ko ng tingin si Jimbo. Nakita kong masama ang loob nito. Gusto ko nang umatras noon pero sumenya siya na pumasok na ako. Wala na akong nagawa at nang makapasok na kami ng kwarto doon na nagsimula ang pagiging prosti ko. Mula noong naging prosti ako, Papa Dudut, lagi na akong dinadalaw ng mga masasamang panaginip. Mga panaginip kung saan laman ito ang mga lalaking nakasama ko. Mula sa mga matatanda hanggang sa mga sadista. Oo, Papa Dudut, naranasan ko na magkaroon ng customer na mas naliligayahan habang sinasaktan ako. Isang bagay na hindi ko nasabi kay Jimbo. Tinago ko ang mga pasa at sugat. Ayokong isumbong ang mga ginawa sa akin habang nakakulong kami sa isang kwarto. Dahil kapag ginawa ko yun ay malamang ay papahintuin ako ni Jimbo sa trabahong ito. Paano na kami mabubuhay kung mangyayari yon? Ito ang paulit-ulit ko noon na iniisip sa tuwing dinadalaw ako ng masasamang panaginip. Lumipas ang mga araw. Nasanay na ako sa ganitong kalakaran namin ni Jimbo. Siya ang bugaw, ako naman ang pokpok. Malaki na rin ang naging kitaan namin noon. Kilala na rin ako. Isa na ako sa mga pinakamabentang prosti noon. Wala pa rin kaming naging ipon kahit sabihing naging malakas ako sa kalakarang ito. Paano ba naman kasi mas inuuna namin ang mga luho? Hindi nyo naman siguro kami masisisi kung ganito ang ginawa namin. Bumili kami ng TV, sofa, second hand na ref at iba pang gamit na wala kami ng panahong sobrang hirap namin. Sabi kasi namin malakas pa naman kami. Pareho lang kaming 25 anyos noon. Kaya kakayanin pa namin. Halos inaraw-araw din namin ng fast food. Nakabili na rin ako ng mga damit na gusto ko at hindi lang para sa trabaho ko. Ganon din si Jimbo.
Kaya ayan, wala kaming naipon para sa plano naming tindahan o tricycle. Pero naisip namin na may iba pang araw para makapag-ipon. Ayos sana ang lahat, Papa Dudut. Pero isang araw ay nakatanggap kami ng balita. Buntis ako. Alam kong si Jimbo ang ama, kahit naman kasi nagpapagalaw ako noon sa mga lalaki ay gumagamit naman kami ng proteksyon. Pero pag kami ni Jimbo ang nagsisiping ay hindi kami gumagamit noon. Plano naman naming magkaroon talaga ng anak, pero hindi yon ang tamang panahon. Kalakasan pa kasi ng pagiging prosti ko noon, alangan namang tuloy pa rin ako sa pakikipagsiping sa ibang lalaki kahit bilog na ang tiyan ko, hindi ba? Saka bukod doon, syempre wala pa kaming ipon noon. Ano ang ipangbubuhay namin, hindi ba? Sigurado ka ba talaga? Sigurado saan? Nabuntis ako o sa'yo ang dinadala ko? Sagutin mo pareho. Ay, oo, sigurado akong buntis ako at oo, ikaw ang ama ng dinadala ko. Oh, saan ka pupunta? Di pa tayo tapos mag-usap? Nakakainis lang kasi na pinagdududahan mo pang di sa'yo ang nasa tiyan ko. Samantalang ikaw lang naman ang pinapayagan kong sipingan ako nang walang kahit na anong proteksyon. Sorry, nabigla lang ako. Inatanong ko lang dahil syempre sa Klase ng trabaho ko, no? Sa bagay, pwede naman kasing isa sa mga customer ko yung nakabuntis sa akin. Huwag ka namang sumagot ng ganyan. Hindi nakakatulong yan sa nangyayari sa atin ngayon. At di rin nakakatulong sa emosyon ko ang pagdududa mo sa pinagbubuntis ko. Kaya nga nagsasorry ako eh. Nabigla lang talaga ako. At ako ba, hindi? Sa tingin mo, gusto ko tong nangyari sa akin? Alam ko namang hindi. Wala sa plano tong nangyari. Ay, anong gagawin natin? Hindi ko alam. Ipapalaglag. Ang daming ibang plano, yan lang talaga ang naisip mo? Sarili mong anak to, Jimbo. Sorry. Tulungan mo rin kasi ako mag-isip ng gagawin. Hindi ko kayang ako lang ang nagpaplano. Dalawa tayo rito. Pwede ko namang ituloy to habang di pa halata ang tiyan ko. Mga hanggang ilang buwan. Depende. Kapag medyo lumaki na, ipapapatay ko na lang lagi ang ilaw para hindi halata ng customer ko. Eh kapag nahalata, Di sabihin busog lang ako. paano kung di maniwala? Di ko rin alam. Ang iniisip ko lang ngayon, habang di pa malaki ang tiyan ko, sisikapin ko makapag-ipon tayo. Para kapag nakapanganak na ako, babalik uli ako. Pero syempre, hindi ka naman agad-agad makakabalik. Sino mag-aalaga sa baby natin? Hindi naman pwedeng ako lang. At paano na yon? Syempre kailangan kitang samahan para mabenta ka ng maayos at para safe ka. Ano ngang gagawin natin? Ay, hihinto ka sa pagpaprosti. At hahayaan nating mamatay tayong pamilya sa gutom, ganun ba? Ako ang papalit sa'yo. Ikaw ang magbubuntis para sa akin? Gandahan mo naman ang plano mo. Ako ang magiging prosti. Hindi ako nakaimik noon. Inisa-isa ni Jimbo ang plano niya. Habang maliit pa raw ang tiyan ko, ako raw ang magiging bugaw niya. Doon kami sa kabila. Doon siya magpuprosti sa mga bakla at matatandang babae. Tinatanong ko kung sigurado ba siya. Tumango lang siya kahit alanganin. Alam ko kung bakit, dahil hindi niya gusto ang plano naming yon, pero wala na kaming ibang choice, Papa Dudut. Kailangan naming mabuhay pareho. Kailangan naming isipin ang kapakanan ng aming magiging anak noon. Ilang ulit ko siyang tinanong noon kung siguradong sigurado na siya. Tango lang siya ng tango. Hinawakan ko noon ang kamay at sinabing kaya na ba niyang talikuran ang nakaraan niya. At naging sagot niya ay susubukan daw niya. Papadudot, malaki ang naging trauma noon ni Jimbo sa mga bakla. Minsan kasi ay ginawan siya ng masama ng isang baklang kaibigan ng nanay niya. Inabuso ito ng sexual noong minsang iniwan siya ng kanyang ina isang beses sa baklang yon. Tinakot siyang wag itong magsusumbong kundi ay sisingilin ito ang utang ng kanyang ina sa kanya. Natakot si Jimbo. Alam niya kasi noon na walang pera ang mga magulang niya. Ayaw niyang maging dahilan noon kung bakit mas lalo silang
mabaon sa hirap. Kaya naman tinikom nito ang kanyang bibig. Hindi ito nagsumbong kahit hanggang lumaki ito at nagkaisip. Kaya naman malaki ang naging trauma at galit nito sa mga bakla, pero kailangan na niya itong harapin dahil eto na ang kabuhayan namin. Pwede ka pang umatras kung di mo kaya. Wala nang atrasan to. Alam kong di biro ang pinagdaanan mo sa baklang yun dati. Kaya maiintindihan kita kung di mo natutuloy ito. Kailangan ko nang harapin ang takot ko. At malay mo, makatulong tong pakikipagsiping ko sa mga bakla para mawala na yung takot na yon. Paano kung yun pa ang maging dahilan para mas lalo kang matakot at magalit sa mga katulad nila? Hindi ko malalaman kung hindi ko susubukan. Saka huwag ka na mag-alala. Ilang taon na rin naman yung nakakaraan mula nung nangyari yon. At saka, hindi lang naman mga bakla ang pwede ko maging customer, di ba? May mga matandang babae pa. Papasa ka kaya sa kanila? Bakit? Wala ka bang tiwala sa karakas ng mister mo? Napa-oo nga kita dati, di ba? Tapos ngayon, nabuntis pa kita. Ikaw talaga, puro kakalokohan. O na, sige na, ituloy na natin tong plano. Pero kailangan ipaghandaan natin to. Bakit kailangan pa maghanda? Kailangan ko bang magsuot ng maiksing bestida at heels? Huwag mo sabihin sa akin kailangan ko rin mag-makeup, ha? Kailangan nating bumili ng medyo maayos na damit mo. Sobrang pangit na ba ng mga damit ko? Di naman, pero syempre dapat mas mukhang presentable ka at yummy! Okay, sige. At ano pa ba ang dapat gawin para maging yummy? Pabango! Kailangan mong magpabango. Sa tingin ko, kagigiliwan ka nila kapag mabango ka. Gusto yun ng mga babae, maniwala ka. Kapag yayakapin ka na, dapat masiguro mong mabango ka para maglaway sila. Bakit ikaw? Kahit di pa ako nagpapabango, naglalaway ka na. Gagong corny mo. Pag niyayakap mo nga ako, halos hindi ako humihinga eh. Ang antot mo. Maantot pala, ha? Teka nga, hindi ka nga dito. Ano ba? Bango-bango. Mahigpit ang anak natin sa tiyan ko. Hindi yan. Tulog pa yan. Hindi ka na. Hindi naman naging mahirap ibugaw si Jimbo noon. May itsura ito na gustong-gusto ng mga bakla at matatandang babae. Kaya naman unang gabi pa lang ay tiba-tiba na ito. Sabi ko nga hindi ko na kailangan maging bugaw sa kanya. Kayang-kaya na niyang ibenta ang sarili niya. Pero sabi niya samahan ko pa rin daw siya para may lakas pa rin siya ng loob. Sa akin daw siya kukuha ng lakas ng loob. Kaya naman sinamahan ko pa rin siya kahit hanggang pagpasok ng motel. Madali lang na nauuto ni Jimbo ang mga customer niya na kuhanan din ito ako ng isang kwarto para doon maghintay. Sinabi niya kasi noon na buntis ako. Sinabi rin niya na kapatid niya ako at isang single mom. Madalas ay naaawa na lang ang mga customer niya kaya puapayag ang mga ito noon para pagbigyan ng request ni Jimbo. Madalas ay pinagsisisihan ko na pumayag ang mga customer niyang kumuha ng isang kwarto para sa akin para paghintayan ko sa kanya. Dahil madalas ay magkadikit na kwarto ang kinukuha nila. Isa para sa kanila at isa para sa akin. Madalas din na manipis ang dingding kaya naman dinig ko ang halinghing na ginagawa noon ng mga nakakasiping niya. Nakakadurog pala. Pero dapat akong masanay dahil eto na ang buhay namin. Mabilis na lumipas ang panahon. Nakapanganak na ako at sinabi ko kay Jimbo na handa na akong bumalik sa pagtatrabaho. Pero tumanggi ito. Sinabi niya na magbantay na lang daw ako sa anak namin. Mas magandang ako ang kasama lagi ng baby namin. Kaya naman daw niyang buhayin kami sa pagpuprosti niya. Sabi din niya sanay na siya sa ganong gawain. Medyo napamukha pa nga nito na mas malaki ang kinikita niya kesa sa akin noon. Natahimik na lamang ako. Alam ko namang hindi niya balak akong saktan sa mga salitang yon. Para hindi na lang lumaki pa ang issue ay tumahimik na lamang ako. Totoo naman ang sinasabi niya, Papa Dudut.
Malaki nga talaga ang kinikita noon ni Jimbo. Pero kapalit noon ay hindi niya madalas na pag-uwi sa bahay. Ako lang lagi ang kasama ng baby namin. Hindi rin ako makatulog noon, kakaisip kung kumusta na ba siya. Kung ayos lang ba siya. Ano na kaya ang ginagawa niya? Tapos na ba sila? Yan ang mga madalas kong tanong noon pero hindi ko magawang sabihin sa kanya dahil ayokong mag-away kami noon. Oh, bakit gising ka pa? Gabing-gabi na. Kakapatulog ko lang kasi sa anak natin. Nagising kasi bigla nung may dumaang truck sa labas. Nakakaawa naman si baby. Di na halos nagtutuloy-tuloy ang tulog dahil sa ingay sa labas. Wala naman kasi tayong magagawa. Tapat tayo ng kalsada eh. Hayaan mo. Kapag nakaipon pa ako, lilipat tayo ng matitirhan. Yung maayos na. Matutuloy na rin ba natin ang plano nating tindahan at tricycle? Pwede bang kalimutan na muna natin pansamantala yung plano na yan? Kumpara kasi sa kinikita ko ngayon, walang-wala yung tindahan at tricycle kung sakali. Pero di ba yun naman ang unang plano natin? May mga plano talaga na hindi natutupad. Pero di naman ibig sabihin nun tapos na ang lahat. Para kasing ayaw mo nang tumigil dyan sa pamamokpok mo eh. Kala ko ba sandaling panahon lang natin to gagawin? Baka mamaya high school na tong anak natin eh, pokpok ka pa rin. Kaya nga, may naisip akong plano eh. Pababalikin mo na ba ako sa pagpaprosti? Napag-usapan na natin yan. Di ba sabi ko hindi na? Ay, ano ba yung plano mo? May isang matandang babae. May kaya. Retired na. Gusto niyang ibahay ako. Pumayag ka ba? Hindi pa. Hindi pa? Ibig sabihin may plano kang pumayag? Magandang oportunidad kasi to para gumanda ang buhay natin. Kapag ando na ako, tuloy-tuloy na ang pagpapadala ko sa inyo ng pera. Alam ba niya na may pamilya ka? Ang sinabi ko hiwalay ako sa asawa. Ano? Makinig ka. Sinabi ko rin na may anak tayo at kailangan ko pa rin kayong sustentuhan. At pumayag siya na tulungan din kayo. Mabait siya. Magugustuhan mo siya. Paano ko siya magugustuhan kung aagawin ka naman niya sa akin? Hindi niya ako inaagaw sa'yo. Naghahati lang kayo sa akin. Huwag ka namang madamot. Hindi ito ang oras para magbiro. Pag-isipan mo to ng mabuti. Maganda to para sa atin. Hindi ko na kailangan mamukpok gabi-gabi. Kayong dalawa na lang makakita ng katawan ko. Ayaw mo ba nun? Uy, teka. Saan ka pupunta? Matutulog na. Isang beses akong kinumbinsi noon ni Jimbo na pumayag na. Pinakitaan pa niya ako ng computation kung magkano ang maibibigay niyang pera sa akin. Sinabi rin ito sa akin na pwede naman daw siyang umuwi sa akin tuwing weekends. Payag naman daw yung matandang babaeng yon. Mas lalo akong nagalit sa kanya, Papa Dudut. Ang lagay parang ako pa ang kabit dito. Parang ako pa ang nanghihiram ng asawa. Halos inaraw-araw ako noon na kinukumbinsi ni Jimbo kahit na ilang beses ko na siyang tinanggihan. Kapag ganito na ang nangyayari noon ay magtatampo na ito. Hindi uuwi ng bahay at sigurado ako na kasama niya ang matandang babaeng yon na niyayaya siyang sumama sa kanya. Papadudot malalim ang dahilan ko kung bakit hindi ako makapayag-payag sa gustong mangyari ni Jimbo. Hindi ko kasi alam kung kaya niyang intindihin ang nakaraan ko. Noong bata pa lang kasi ako, Papadudot, saksi ako sa ginawang pag-iwan ni tatay kay nanay para sumama sa isang matandang byuda. Nung una, pinakilala lang ito bilang katrabaho ni tatay. Hindi naman nagduda noon ang nanay ko dahil malaki ang naging tiwala nito kay tatay. Pero isang malaking pagkakamali yon sa parte ni nanay. Dapat pala ay hindi siya nagtiwala noon kay tatay. Isang araw ay nagising na lamang ako sa kalagitnaan ng gabi. Nakita ko si tatay na iniimpake ang kanyang mga damit. Narinig ko rin si nanay na nagmamakaawang wag nang ituloy ang gusto niya. Hindi ko noon maintindihan kung ano ang gusto ni tatay. Nakinig pa ako noon.
Nagtago ako sa isang lumang aparador na naghihiwalay sa aking kwarto at sa kwarto nila ni nanay. Nakita ko noon kung paanong tuloy-tuloy ang pag-iyak ni nanay. Habang si tatay naman ay blanko lang ang mukha niya. Nang matapos ayusin ni tatay ang gamit niya, lumabas ito ng kwarto. Nakita ako nito at pinagmasdan ng ilang saglit. Bilang isang bata ay hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng tingin na yon. At yon papadudot ang huling beses na nakita ko si tatay. Nalaman ko na naki-live-in na si tatay sa matandang byuda na yon. Kaya ako nagalit dahil sa babaeng yon, wala na akong tatay. Dahil sa babaeng yon ay hindi na ako inalagaan pa ni nanay. Ito ang isang beses at pangyayari sa nakaraan ko kung bakit hindi ko noon magawang pumayag sa gusto ni Jimbo. Paano kung isang araw ay maisip nitong wag na akong balikan at piliin na lamang ang matandang babaeng yon? Iniisip ko palang ito noon ay sumasakit na ang dibdib ko. Hindi ko kaya na sa pangalawang pagkakataon ay maagawan ako. Pero mukhang sinusubok talaga ako ng panahon noon. Isang araw ay biglang nagkasakit ng malala ang aming anak. Kinakailangan ng malaking halaga na pera. Nakita itong oportunidad ni Jimbo para mapapayag ako sa gusto niya. Bilang isang ina na nahihirapan noon na makita ang anak niya sa ganong sitwasyon, pikit mata akong pumayag. Agad-agad ay nagtungo si Jimbo sa matandang babaeng yon para humingi ng perang pangbayad sa ospital para sa anak namin. Bumalik si Jimbo at sinabing ako na muna ang bahala sa anak namin. Kailangan daw niyang mag-impake na para makalipat doon sa babaeng yon. Dahil yun na ang naging usapan nila. Wala na akong nagawa pa. Sa paglipas ng mga araw ay pinilit kong sanayin ang sarili kong hindi nakakasama si Jimbo. Tuwing Sabado at Linggo ay nasa bahay siya. Tuloy-tuloy din ang pagpapadala nito ng pera sa akin at tama nga siya. Di hamak na mas malaki ang kinikita niya sa babaeng yon kesa sa gabi-gabing pagpoprosti sa iba't ibang bakla at matandang babae. Kinakailangan kong tanggapin ang sitwasyon namin yon kahit masakit. Si Jimbo na ang nasusunod noon dahil siya ang nag-aangkat ng pera sa bahay. Kaya nga kahit yung hiramin ng anak namin para idala at ipakilala doon sa matandang babae na yon ay wala akong nagawa. Sinabi kasi ni Jimbo para raw mas maging magiliw yung matandang yon sa bata. Mas malaki daw ang ibibigay nito kung sakali na nagkatotoo naman. Dapat bang makontento ako sa ganon? Tinanong ko ang sarili ko. Wala akong naging sagot sa tanong kong yon dahil kahit kailan ay hindi ako makokontento na makihati sa asawa ko. Ang tuwing Sabado at Linggo na pag-uwi ni Jimbo sa bahay ay nabawasan. Naging Sabado na lamang at madalas hapon pa siya kung pumunta noon. Kalahating araw ko lang siyang nakakasama. Nakakasama ng loob pero ano pa bang magagawa ko, hindi ba? Pinilit kong tanggapin na ganon ang mga nangyayari. Ang iniisip ko na lamang noon ay hindi pa rin ito napapabayaan kaming mag-ina. Nagpapadala pa rin ito hanggang isang araw, pati ang perang pinapadala nito noon ay nabawasan na rin. Sinabi niya na malaki raw kasi ang ginastos ng matanda sa bahay. Nahihiya na raw kasi itong humingi ng humingi at naiintindihan ko naman. Pero papadudot ang hindi ko maintindihan noon ay yung isang araw ay bigla itong tumigil ng umuwi ng bahay. Mabuti naman sinagot mo ang tawag ko. Pasensya na ah. Naging busy kasi kami. Nang kabit mo? Huwag ka naman magsalita ng ganyan sa tao. Nakakahiya. Ang dami niyang tinutulong sa atin. Busy lang talaga eh. Mukhang sobrang busy nyo nga eh. Madalas out of town kayo. Buti pa siya nalalabas mo. Samantalang ako na asawa mo at nanay ng anak mo, di mo na madalaw kahit minsan. Marami lang din kasing ginagawa. Saka nakalimutan kong sabihin sa'yo na nakapasok na ako ng trabaho. Tinulungan niya ako para maging maintenance sa isang bangko. Kaya ngayon may rason ka na para di mo na kami dalawin ng anak mo? Ay, kailangan na talaga natin mag-usap.
Mabuti naman at naisipan mong gawin yan. Kasi ang tagal-tagal ko nang gustong kausapin ka. Pero kasi, di ka nagpapakita kaya... Gusto ko na makipaghiwalay sa'yo. Anong? Bakit ka nakikipaghiwalay? Kasi ayoko na. Ano bang pinakain sa'yo ng babaeng yan para sarili mong pamilya iwan mo? Please, wag mo siyang idamay dito. At bakit hindi? Mula nung tumira ka dyan, mula nung nakilala mo yung matandang babae na yan, nagbago ka na. Sabihin mo na kung ano man ang gusto mong sabihin. Pero ayoko na talaga. Mahal mo pa rin ba ako? Ay, mahal ko na siya. Paano ako? Paano kami ng anak mo? Hindi nga ako sigurado kung anak ko talaga yan eh. Anong ibig mong sabihin? Malay ko ba kung anak yan ng customer mo nung pokpok ka pa? Kung magsalita ka, parang hindi kita nakaparehas ng trabaho. Nagbago na ako. Malay ko ba kung habang wala ako bumabalik ka sa pamumokpok mo? Iba ka rin! Iba ka rin talaga! Ang kapal ng mukha mo! Nakatikim ka lang ng pera, kala mo kung sino ka ng malinis? Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Basta ako, tapos na sa'yo. Siguro 2 taon na rin mula nang iniwang kami ni Jimbo. Pero yung sakit tuwing binabalikan ko yon ay andito pa rin. Wala akong nagawa noon kundi ang palayain siya. Sa totoo lang ay ilang beses pa ako noon na sumubok na makipagbalikan sa kanya. Alang-alang sa anak namin. Pero maski ang anak namin ayaw na niyang makita pa. Talagang pinanindigan nito na hindi sa kanya ang anak namin. Sobrang sakit nun para sa akin, Papa Dudut. Masakit na nga na iniwan niya ako pero yung ipamukha sa akin na hindi siya ang tatay ng anak ko ay ibang usapan na yon. Lalo na noong ipinamukha niyang naging marumi akong babae dahil kung sino-sino raw ang nakakasiping ko noon. Kaya hindi ko raw siya masisisi kung isipin niyang hindi sa kanya ang anak ko. Oo, naging marumi ako noon. Oo, kung sino-sino ang nakakasiping ko noon. Pero hindi ba pareho naman namin yung ginusto? Bakit kung kailan nakakaahon na siya ay nilulubog na niya ako? Naging mahirap ang pag-move on sa isang relasyong akala mo ay forever na. Mas lalong naging mahirap ang lahat. Lalo't kailangan kong magpakatatag araw-araw para sa aking anak. Opo, aking anak. Kahit kailan ay hindi ko nasasabihing anak namin ito ni Jimbo. Sa akin na lang siya kung ayaw sa kanya ng ama niya. Kinakaya ko ang lahat, mabigyan lang siya ng pagmamahal na alam kong hindi niya nakuha at makukuha sa amang nagtakwil sa kanya. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Roslyn. Sana maging matatag ka, Roslyn. At sa lahat ng mga katulad mong iniwan at pinagdududahan. Maaari ngayon ay maging mahirap para sa iyong makita na may positibo pa sa lahat ng mga negatibong nangyari sa iyong nakaraan. Pero sana kapag pahilom na ang sugat mo, sana magawa mong magtiwala na ang mga sugat na yan ang dahilan para maalala mong minsan ay naging matapang ka. Minsan ay nakayanan mo ang lahat. Tanging hiling ko sa mga katulad mo, Roslyn, ay ang magpatawad. Sana magawa mong magpatawad kahit sa tingin mo ay hindi karapat-dapat sa pagpapatawad mo ang nakasakit sa iyo. Hindi mo man maibigay yan ngayon pero sana balang araw ay magawa mo. Kung kailan totoo at hinug na ang pagpapatawad mo. Maraming salamat sa paghatid mo ng iyong kwento na kinapulutan namin ng aral at sana ay magawa mong maayos ang iyong buhay na minsang sinira ng mga taong hindi marunong magmahal. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever.
Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag ka na ay ibibigay mo ang lahat ng kaya mo para sa anak mo. Kapag magulang ka na ay uunahin mo ang pangangailangan nila bago ang sayo. Ikaw kapuso, anong sakripisyo ang nagawa sa iyo ng magulang mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Rachel, isang anak na malaki ang naging tampo sa tatay ko. Nangyari ang aking kwento nung ako ay 18 years old pa lamang. Dito nagsimulang mapuno ako ng galit sa aking tatay. Ako ang nag-iisang anak ng magulang ko at ni minsan ay hindi ko po naranasan na mabigyan ng marangyang buhay tulad ng ibang bata. Lumaki ako sa hirap at nakasanayan ko na yon. Lumaki na rin po akong ulila sa ina at 8 taong gulang pa lamang ako nang namatay sa isang rare na sakit ng aking nanay. Walang nagawa ang aking tatay para isalba ang buhay ng aking nanay. Kinailangan ng malaking halaga ng pera para madugtungan ang buhay ng aking nanay at walang may abot noon ang aking tatay. Nawala ang aking ina nang hindi man lang nagkaroon ng patas na laban sa mundong ito. Yun ang unang beses na naramdaman kong mahirap nga ang maging mahirap. Binuhay po ako mag-isa ng tatay ko at puro lang siya noon sideline at walang stable na pagkukunan ng pera. Sinanay niya akong mamuhay sa hirap at hindi ko yon nagustuhan. Aminado akong nakaramdam ako ng inggit sa mga kaidarang ko na naibibigay ang mga luho nila. Samantalang ako noon ay soft drinks na nga lang ay hindi pa maibigay ng aking ama. Puro lamang siya noon pangako na ibibigay ang mga gusto ko oras na magkaroon siya ng pera. Naniwala ako sa simula pero nang tumagal ay hindi na. Lalo na noong paulit-ulit siyang nangangakong bibigyan niya ako ng engranding birthday party. Sinimulan niyang mangako noong 10 years old pa lamang ako. Bata pa ako noon kaya madali lang akong mauto. Ilang beses kong hinintay na tuparin niya ang pangako niyang birthday party sa akin pero walang nangyari. Marami siyang dinadahilan kaya hindi raw siya nakagawa ng paraan para makakuha ng pera. Nanawa na ako sa kakahintay sa mga pangako niya lalo na noong dibuko. Binigyan siya ng tsansa na tuparin kahit minsan lang ang pangako niya pero tulad ng dati ay hindi pa rin po niya nagawa yon, Papa Dudut. Salamat, Rina. Pasok ka. Oh, teka. Masyado ba ako maaga? Maaga. Bakit di ka pa nakabihis? Ito na ang damit ko. Debo mo ngayon, di ba? So? Di ba dapat may party? Wala. Ha? Akala ko may party ka. Hindi tuloy. Bakit? Di ka pa ba sanay? Pero 18th birthday mo ngayon, araw ng pagdadalaga mo. Wala naman tong kaibahan sa mga nakaraan kong birthday. Halika sa kusina, samahan mo akong kumain ng turon at keso. Yun lang ang handa mo? 40 days nung nanay ng kapitbahay namin. Sobra yun sa hinanda nila sa padasal, kaya binigay na lang sa akin. Tara! Asan ang tatay mo? Hindi ko alam. Lagi namang missing in action yun kapag birthday ko. Saka lang uuwi kapag alam niyang tulog na ako. Pero di ba sinabi niya paghahandaan niya ang birthday mo this year? Hello! Napaka-importante ng 18th birthday sa mga babae, no? Kaya nga may debut, di ba? Akala ko rin eh. Sinabi niya may makukuha siyang pera para may pang-party ako rito sa bahay. Saka in-invite mo pa yung ibang kaklase natin, di ba?
Pinawi ko na 2 weeks ago nung napapansin kong aligagana si tatay. Alam ko na yun. Alam kong wala na naman siyang pera. Hindi na naman siya tutupad sa pangako. Tama naman ako. Bakit di mo ko sinabihan agad? Okay lang sa akin kung hindi pumunta yung mga kaklase natin. Okay na ikaw lang yung nandito. Ikaw lang naman yung totoong nakakaintindi sa sitwasyon ko. Ay, nalungkot naman ako bigla. Sana nalaman ko agad para humingi ako ng tulong kay mama. Sigurado. Ayoko makaabala sa'yo, lalo na sa mama mo. Pero Rachel… Dina, ayos lang ako. Sanay na ako. Bakit parang naiiyak ka dyan? Alam kong hindi okay to sa'yo. Sanay na nga akong ganito eh. Pero, ang hirap pa rin eh. Sana kasi sinabi mo sa akin kaagad. Kahit bumili na lang ako sa fast food ng mapagsasaluhan natin kaysa pagtiisan natin yung pagkain sa 40 days. Buti nga yung namayapa na may handa eh. Huwag mo nang isipin yan. Mas lalo mo lang papasamain ang loob mo eh. Sino bang di sasama ang loob? Alam ko. Punong-puno na ako sa mga pangako ni tatay na hindi naman natutupad. Kasalanan ko rin naman eh. Kahit alam kong hindi naman niya tutuparin, inaasahan ko pa rin. Gusto mo lang namang maging masaya. Sana hindi na lang siya nangako para wala akong inaasahan. Gano'n naman kasi ang mga magulang. Mangangako kahit alanganin. Bahala na lang kung paano tutuparin. Kung andito lang sana ang nanay. Ay, hello po tito. Kumain ka na ba, Bina? Kakain pa lang po sana nung… Sakto lang pala ang dating ko. Isama niyo nitong turon at keso na bigay ng kapitbahay. Mukhang may birthday dun sa kabila eh. Walang birthday sa kabila. 40 days yun. Ha? 40 days yun? Kung meron mang may birthday dito, ako yun. Papadudod, sinumpa ko talaga ang kahirapan namin. Maraming bagay ang naipagkait sa akin dahil wala kaming pera. Hindi naman dapat ganoon ang buhay ko kung nakapili lamang ng maayos na mapapangasawa ang nanay ko. May kaya ang pamilya ng nanay ko pero tinakwil siya ng mga magulang niya dahil pinili niya ang tatay ko. Minor de edad si nanay noong nabuntis ni tatay. Tinutulan ng magulang ni nanay ang relasyon nila ni tatay kaya tinana ni tatay si nanay. Mas lalong nagalit ang magulang ni nanay. Kaya doon nila tinakwil si nanay at sinabing wala siyang makukuha kahit piso sa kanila. Tinanggap yun ni nanay dahil para sa kanya si tatay ang pinakamahalaga. Hindi na muling nagpakita si nanay sa mga magulang niya hanggang sa namatay siya. Tinis niya ang hirap nang hindi man lang naisip na damay din ako sa desisyon niyang yon. Kung hindi nagmataas ng pride noon si nanay, siguro'y hindi ako magtitiis sa mga pangako ni tatay na puro na lamang napapako. Tulad na lamang sa mga nagdaang kong karawan at ni minsan na hindi ko po naranasang magkaroon ng handa. Tuwing birthday ko ay lagi na lamang ako mag-isa noon sa bahay kakahintay kay tatay. Kung ano yung ulam namin noong nakaraang gabi, yun na lang din ang pinagtsatsagaan kong kainin sa birthday ko. Naalala ko pa na naglagay ako ng kandila sa ibabaw ng kanin para isiping birthday cake yon. Mag-isa kong laging kinakanta noon ng happy birthday dahil laging wala si tatay. Alam ko noon na iniiwasan niya akong makita tuwing birthday ko dahil wala siyang makuhang kahit na anong ipanghahanda. At wala din siyang mukhang mayaharap dahil nanira na naman siya ng mga pangako. Tulad na lamang noong 18th birthday ko, Papa Dudut, hindi ko na pinalagpas pa yon at sinabi ko na lahat ng sama ng loob ko sa kanya. Wala akong pakialam noon kahit kaharapan namin si Vina. Yung kaibigan ko na mismo ang nahiya at nagkusang magpaalam para umuwi na. Hindi na ako nahiya kay Vina, Papa Dudut, dahil talagang sobra na ang ginagawa ni tatay kaya hindi na rin po ako nakapagpigil. Kinailangan ko nang ilabas lahat ng galit ko na naipon ng ilang taong pag-asa sa mga pangako niya.
Alam ko namang birthday mo ngayon, kaya nga ako umuwi agad. Umuwi ka agad para bigyan ako ng handa na galing sa 40 days? Hindi ka man lang naiya sa kaibigan mo. May mas nakakahiya pa ba kaysa ayain siyang kumain ng pagkaing bigay ng kapitbahay? Mas may nakakahiya pa ba na pakainin siya ng handa ng yumaon na? Huh, at talagang ipipilit mong ipakain sa kanya yung pagkain galing sa patay? Hindi ko naman alam na binigyan ka rin pala ng turon at keso ng kapitbahay. Kung alam ko lang Kung alam nyo lang ano, di nyo sana sasabihin sa akin na galing yan sa kapitbahay. Sasabihin nyo binili nyo ganun? Hindi naman. Ano? Ay, alam ko masama ang loob mo ngayon. Taon-taon na lang masama ang loob ko sa inyo. Kaya nga humihingi ako ng pasensya eh. Kulang ang pasensya, Tay. Pinaasa nyo ako. Lagi nyo na lang tong ginagawa. Nagkaroon lang kasi ng problema dun sa pagkukunan ko ng pera. Nagkaroon daw ng delay, kaya… Ay! Yan na naman ang rason ninyo. Baguhin nyo naman. Tuwing birthday ko yan ang lagi nyong sinasabi eh. Kesyo may delay, o di kaya naman na traffic kayo, kaya late kayong nakauwi. Tapos paghahanapin ko na yung panghanda sa inyo, sasabihin nyo, nakalimutan yung kunin yung pera dun sa taong kukunan nyo dapat ng pera. Ha? Ang gulo, di ba? Iyon naman kasi ang totoo. Hindi nga klaro sa akin kung saan talaga kayo kumukuha ng pera eh. Lagi nyo na lang sinasabi na delay o kaya nakalimutan. Hindi ko na talaga alam, Tay. Masama rin naman ang loob ko. Hindi naman maganda sa pakiramdam na di ko nabibigay yung gusto mo. Eh di huwag kayong mangako. Gusto kong mangako. Kasi gusto kong tuparin. Pero hindi nyo naman natutupad. Anak, sinusubukan ko naman talaga eh. Mula ngayon, subukan yung wag mangako para hindi na sumasama ang loob ko. Hindi ko naman intensyong sumama ang loob mo. Pero basta, next year, pangako. Ayan na naman po tayo eh. Hindi talaga nadadala. Hindi anak, pangako, next year talaga. Gagawa ko ng paraan. Wala nang delay o traffic o makakalimutan. Basta, pangako, next year. Wag na, Tay, utang na loob. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon, anak. Kahit huli na to. Tapos ano na naman ang mangyayari next year? Aasa tayo sa kapitbahay para sa first death anniversary ng nanay nila? Hindi na to mauulit, anak. Sisiguraduhin ko na yung ipanghahanda natin sa birthday mo, galing na talaga sa bulsa ko. Hindi na galing sa hingi. Pangako yan. Saka na lang ako maniniwala kapag andyan na, kapag nangyari na. Asahan mo na yan. Pangako ko. Next year, grande ang magiging debut mo. 90 na po ako next year. Ngayon dapat ako nagde-debut. Isa-celebrate natin next year ang debut mo. Hindi pa naman huli ang lahat. Ang labo ng mga sinasabi nyo. Magtiwala ka lang kay tatay. Gagawa ko ng paraan. Huli na to, anak. Kaya siguro nahuli ni tatay si nanay dahil sa galing niyang magsalita. Kahit ako man naniniwala lagi sa kanya noon. Nangako na naman si tatay na sa susunod na birthday ko ay magkakaroon na ako ng bonggang celebration. Ilang beses niyang pinilit sa akin na magkakatotoo yon at masaya pa siyang nagkwento sa akin sa kung saan niya makukuha ang pera. Hindi na lamang ako nagsalita noon lalo't may kalabuan lahat ng sinasabi niya. Hindi ko nga alam kung papaano niya napapaniwala noon ang sarili niya na magagawa niya ang lahat ng sinasabi niya. Hindi ako katulad ni nanay noon na malaki ang tiwala kay tatay. Siguro nung una ay may tiwala ako kay tatay pero nang tumagal ay nawala na yon lahat. Ikaw ba naman ang pangakuan ng paulit-ulit tapos ay hindi natutupad? Hindi ba't mawawalan ka rin ng tiwala? Sa pag-uusap namin yon ay naalala ko tuloy ang ilang memories na nabubuhay pa si nanay. Kahit musmus pa lamang ako noon ay naaalala ko pa rin kung paano magliwanag ang mukha ni nanay kapag may sinasabing bagong pagkakakitaan si tatay. Hindi ko alam kung paanong nakuhang magtiwala at maniwala ni nanay kay tatay gayong wala naman ni isa sa mga pinangako ni tatay ang natupad. Nabilib tuloy ako lalo kay nanay dahil hindi ko alam kung saan siya kumuha ng pasensya sa kakahintay kay tatay, nato pa rin ang lahat ng sinasabi niya. Papadudot alam kong hindi maganda ang magsalita ng ganito sa sarili mong magulang pero
Inabot na kasi ako ng libu-libong sama ng loob kaya hindi ko maiwasang makapagsalita ng ganito. Hindi naman kasi madaling kumalma at maging mabuti kapag may taong nagpapaasa sa'yo lagi, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Binitawan ko na ang pangarap kong magkaroon ng bonggang birthday celebration, Papa Dudut. Sinabi ko na sa sarili ko na baka mas mauna pang mabuhay muli si nanay kesa matupad ni tatay ang pangako niya sa akin. Napakarami naming utang noon, Papa Dudut. Hindi naman ako ang nangutang kundi si tatay. Kaliwat kanan ang mga inutangan niya at hindi ko alam kung saan niya yon dinala. Konti lang kasi ang naibibigay niya para sa gastusin sa bahay, samantalang ang mga utang niya noon ay hindi ko na halos mabilang. Hindi ko naman siya tinatanong kung saan niya dinadala ang mga nakukuha niyang pera. Hindi na nga rin ako nagtatanong noon kung saan siya kumukuha ng pera para sa panggastos namin sa araw-araw. Nag-start na rin ako mag-part-time bilang tagahugas ng plato sa isang kainan malapit sa bahay. Nagsimula na ako mag-ipon para mabilis na akong makaalis sa poder ni tatay. Papa Dudut, bigla ko na lamang naalala. Nagsimula kaming magkaroon ng utang noong nagkasakit ng malala si nanay. Nakakuha ng tulong pinansyal si tatay mula sa isang NGO at malaki naman ang nakuha niyang pera para ipangtusto sa bayarin sa ospital. Pero imbis na ipangbayad yon ni tatay ay dinala niya yon sa pasugalan. May nag-aya sa kanyang bagong kakilala na matitriple daw ang pera niya kapag sumugal siya. Walang alam noon sa sugalang tatay ko. Ni bisyo sa alak o sigarilyo ay wala din siya noon. Kaya hindi ko maintindihan kung paano siyang napapayag ng bago niyang kakilala para sumugal. Hindi na nga raw kunestyon ni tatay ang bagong kakilala niyang yon. Inabot niya kagad ang pera at pinagkatiwala sa bagong kakilala niya. Hinayaan niya ang bagong kakilalang yon ang tumaya para sa kanya. Ang naging problema nga lang, pagkakuha ng pera ay wala nang naging balita pa si tatay sa taong yon. Nalaman niya sa huli na kilalang scammer pala ang taong yon. Nawala ng pangbayad sa ospital si nanay kaya napilitang kaming iuwi siya. Doon na rin pumanaw. Ayan na naman kayo, tay! Seryoso nga ako. Sino ba ang mga iimbitahan mo? Wala. Bakit naman wala? Kasi alam kong wala namang selebrasyong mangyayari next year. Ayoko magpaasa ng ibang tao. Hindi mo sila paaasahin. Tama nang ako lang yung umaasa lagi. Mag-isip ka na kung anong gusto mong handa. Wala. Sige naman na, anak. Tay, sinabi ko naman sa'yo na ayos na, di ba? Huwag na kayong mangako kasi alam kong hindi rin naman matutupad yan. Iba next year. Yan din ang sinabi mo last year. May pera na ako. Ibayad nyo na lang yan sa utang natin para makabawas naman. Gusto mo ba magpareserba na ako ng venue? Gusto mo ba may balloons pa at roses? Alam ko paborito mo ang dilaw na rosas. Yun ba ang gusto mo? Kukuha ako. Sige tay, galingan nyo pa sa pagpapaasa sa akin. Anak, di kita pinapaasa. Sinasabi ko naman sa'yo may pera na nga ako eh. At sabi ko nga sa inyo, ipangbayad nyo na lang yan sa utang natin. Sapat ang pera ko para sa birthday mo at pangbayad ng ibang utang natin. Ay! Wala ka na ba talagang tiwala kay tatay? Sa tingin nyo po, taon-taon yung inuubos ang tiwala ko sa inyo, tapos magtatanong kayo kung may tiwala pa ba ako sa inyo? Gusto ko lang maniwala ka sa akin tulad ng ginagawa ng nanay mo nung buhay pa siya. Siguro, kung hindi siya masyadong naniwala sa inyo, baka buhay pa siya ngayon. Ay, alam ko anak, habang buhay ko yung pagsisisihan. Sensya na po. Pagod lang kasi ako ngayon eh. Marami akong hinugas ang mga pinagkainan kanina kaya ako nakakapagsalita ng hindi maganda. Ayos lang yun anak, alam ko naman eh. Totoo bang may pera na kayo? Oo nga. Na oo. Magkano ang renta ron? 1,000 po ata. Andun na yung deposit na 500. 1,000 lang pala eh. Oh, itong 2,000. Oh, kunin mo. Sobra po to. Bumili ka na rin ng isusuot mong sapatos. Yung bang may takong? Ilibre mo na rin si Vina ng merienda. Sobra pa rin po to eh. Bahala ka na kung anong gagawin mo sa sobra.
ipambili mo ng kolorete sa mukha o kaya spray net para sa buhok mo. Basta yung 2,000, ubusin mo yan. Salamat po, Tay! Papadudot na tuwa ako dahil malaki na nga ang pag-asang matupad ang matagal ko nang pinapangarap na birthday celebration. Nakita ko kasi na malaki ang perang hawak ni tatay. Sinabi niya sa akin na kakausapin na niya ang mga nasa barangay hall para rentahan ang basketball court para sa birthday ko. Sinabi rin niya na may catering service na raw na nirekomenda sa kanya. Masyado pa kang maaga noon para gawin niya ang lahat ng yon pero natuwa ako dahil alam kong may katuparan na lahat ng sinabi niya. Naramdaman kong gusto talagang bumawi ni tatay. Nagbayad na rin siya ng ibang utang namin at sinabi niya sa akin na susunod na nga ang makakuha ng pandagdag na pera para sa birthday ko. Naniwala na ako sa kanya, Papa Dudut. Lahat ng sinabi niya sa akin ay pinaniwalaan ko dahil mas klaro na lahat ng sinabi niya sa akin noon na may pinagkukuhanan na siya ng pera. Nagabot pa nga siyang muli sa akin ng dagdag na 1,000 piso para raw ipang-riban ko na at ipangbili ko ng bagong shoulder bag. Wala na talagang atrasa noon ng birthday celebration ko. Tinawagan ko na mga kaibigan at kaklase ko para imbitahan sila at hindi nga naniwala yung iba at sinabing hanggat walang invitation cards ay hindi raw matutuloy yung birthday ko. Hindi na ako nagpagawa ng invitation cards, Papa Dudut, dahil mas gusto kong personal na sabihin yon sa kanila. Saka gastos lamang noon kapag nagpagawa pa ako ng invitation cards. Naisip kong idagdag na lamang sa gastusin sa handa o hindi naman kaya ay sa giveaways. Huli kong kinausap ang best friend kong si Vina. Pinapunta ko siya sa bahay para personal na sabihin ang mangyayari. Alam ko noon na matagal na niyang pangarap na magkaroon ako ng bonggang celebration para sa birthday ko. Kaya naisip ko talagang matutuwa siya kapag nalaman niya na magkakatotoo na yon. Ano ba yung ibabalita mo at hindi pwedeng sa phone mo na lang gawin? Hulaan mo! Naku girl, wala akong time! Invited ka next year sa birthday ko. Lagi naman akong invited ah. Iba next year, hindi na tayo magugutom sa birthday ko. May magpa 40 days ba next year? Loka-loka, may pahanda na ako, may pang-party na. Uy, seryoso ba yan? Oo nga. Uy, ikaw saan ka nagnakaw ng pera? Grabe ka sa akin Joke lang, pero saan nga? Next year na lang. Hahaba pa ang buhok mo. Sige ka, hindi pantay ang pagkakaunat niyan. Ay, yung gown kaya, ipareserve ko na? Yun ba yung nasa kabilang bayan? Oo, yun nga. Ay, bongga! Bagay sa'yo yun! Alam ko! Ay, Tay! Napaaga ata kayo ng uwi. Hello po, Tito! Congrats po sa pera nyo! Salamat, Vina. Binalita ko lang po kay Vina yung para sa birthday celebration ko next year. Pupunta na nga po kami sa kabilang bayan para ipareserve yung gown na gusto ni Rachel. Vina, ayos lang ba kung iwan mo muna kami ni Rachel? May pag-uusapan lang kami. Bukas na kayo pumunta sa kabilang bayan kung ayos lang. Ay, oo naman po. Walang problema. Sige Rachel, chat mo na lang ako Sige, ingat ka. Okay, bye! May problema po ba, Tay? Nagastos mo na ba yung 3,000 na binigay ko sa'yo? Hindi pa po. Bakit po? Pwede bang mahiram muna? Para saan? Ano kasi Pinapakaba niyo ko, Tay. Ano ba yun? Sabihin niyo na po. nadukot kasi yung pera ko kanina lang. Ho? Ipangda-down ko sana sa catering kaya ako dinala lahat. Nakatulog ako sa jeep. Di ko na malayan na nakuha na pala nung katabi ko yung pera. Nilimas niya lahat. Hala, Tay! Paano yung birthday ko? Nasabihan ko na lahat ng mga kakilala ko Nakakahiya kung di na naman matutuloy. Ano ba naman yan, Tay?
Gagawa pa rin ako ng paraan. Huwag kang mag-alala. Ibigay mo lang muna sa akin yung 3,000. Hindi po pwede! Ipangre-renta ko ng gown yun. Ibinigay niyo na yun sa akin eh. Hihiramin ko lang naman. Ibabalik ko rin. Nawalan nga kasi ako ng pera. Di umanap kayo ng paraan para magkapera ulit. Anak naman, wag naman sanang ganyan. Kayo ang huwag ganyan. Hindi niyo na naman matutupad yung pangako niyo. Alam ko na to eh. Mauulit na naman lahat. Ibigay mo na sa akin yung 3,000. Hindi! Ibibigay mo ba o hindi? Ikaw Rachel, sobra ka na ha? Alam mo ba madali lang sa akin to? Gusto kong maibigay sa'yo ang birthday na gusto mo. Pero tulungan mo rin ako. Bakit kita tutulungan eh? Ikaw nga itong nangangako. 18 ka na pero isip bata ka pa rin talaga. Puro sarili mo lang iniisip mo. Paano ako? Kala mo madaling kumita ng pera para may ipagmayabang ka sa mga kakilala mo? Kung hindi kayo nangako, hindi ako aasa ng ganito. Kasalanan niyo rin eh. Kunin mo na yung 3,000. Wala akong panahon para sa pag-iinarte mo. Dalihan mo. Pinaiinit mo ang ulo ko eh. Binalik ko na ang 3,000 piso kay tatay at agad din siyang umalis noon at hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Iniyak ko na lamang sa kwarto ang lahat, Papa Dudut. Hindi ko pa noon tinatawagan ang mga in-invite ko dahil nahihiya kong sabihin sa kanila na hindi naman matutuloy ang birthday celebration ko. Nakatulugan ko na siguro ang pag-iyak noon at pagkagising ko ay wala pa rin si tatay. Bigla ko na namang naalala yung nangyari kaya napaiyak na lamang ako ulit, Papa Dudut. Alam ko naman noon na dapat ay hindi ko na inasahan pa ang mga pangako ni tatay dahil wala naman ni isa doon ang pwedeng matupad. Pero masakit pa rin talaga na dahil alam ko noon na may tiwala pa rin ako sa kanya na tutupad siya sa mga sinasabi niya pero nabigo ang lahat. Hanggang sa dulo noon, Papa Dudut, ay inubos ng tatay ko ang lahat ng tiwalang meron ako sa kanya. Mas lalo ako nagalit noong nalaman kong nadukutan nga si tatay pero hindi siya papunta noon sa catering tulad ng sinasabi niya. Nadukutan siya habang papunta sa isang sabungan. Sinabi lang yon ng isang kakilala namin nung hinanap siya sa bahay. Hindi pa rin talaga nagbago ang tatay ko. Akala ko noon ay nadala na siya sa huling sugal na ginawa niya noong nabubuhay pa si nanay. Ganon ang nangyayari. Nahiya ako para sa sarili ko dahil napaasa ko sila dahil pinaasa rin ako ng tatay ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sinubukan akong kausapin ni tatay pero tipid lamang ang mga sagot ko sa kanya. Naramdaman niyang nag-iba na ako sa kanya at may mga ilang beses siyang hindi umuwi sa amin at hindi ko na inalam kung saan siya nagpupunta. Nawalan na ako ng gana sa kanya dahil sa mga nangyari, Papa Dudut. Hindi ko pa rin sinasabi sa kanya noon na alam ko na ang tungkol sa balak niyang pagsusugal noon. Hindi ko lang talaga maintindihan kung bakit hindi pa siya nadala noong unang beses siyang na-scam dahil sa sugal na gusto niyang pasukin. Papa Dudut, mas lalo ko tuloy gustong umalis noon sa bahay namin. Naghanap na rin ako ng pwede kong maupahan at nakiusap na nga rin ako sa amo ko na kung pwedeng gawin na lamang niya akong full-time na empleyado. Nagsimula na rin ako maghanap pa ng ibang racket para masiguro na mabubuhay ako ng mag-isa. Oras na umalis ako sa poder ni tatay. Hindi ko yon pinalam sa kanya dahil alam kong pipigilan niya ako. Gusto ko na lang siyang gulate noon. Gusto ko noong pagka-uwi niya ay wala na akong gamit sa bahay. Gusto ko pagkabukas niya noon ng kwarto ko ay wala na siyang makikitang damit ko sa aparador. Gusto ko lang noong ipakita sa kanya na dahil sa mga pangako niyang napako ay mawawalan siya ng anak, Papa Dudut. Alam kong mababaw lang para sa ilan ang problema kong ito. Pero sana'y maunawaan ninyo na matagal akong nagtiis bago ako umabot sa ganong emosyon. Tanging si Vina lang noon ang nasasabihan ko ng problema ko kay tatay. Mabuti na lang at meron pa akong isang tao sa buhay na kaya kong pagkatiwalaan. Sa kanya ko po ibinuhos lahat ng mga salita na hindi ko magawang sabihin. Nakakainis
Nakakainis siya, Vina. Sana hindi na lang siyang naging tatay ko. Uy, hinay-hinay lang sa pananalita. Tatay mo pa rin yun. Alam ko, pero sobra na eh. Nakakahiya sa mga kaklase natin. Birthday lang naman yun, Rachel. Makakabawi pa sa susunod. Hindi lang to tungkol sa birthday ko eh. Tungkol to sa paulit-ulit niyang pagpapaasa sa akin. Puro siya pangako, wala namang natutupad. Gets ko yung nararamdaman mo. Nakakahiya sa mga kaklase natin. Sinabi mo na ba sa kanila na hindi matutuloy yung birthday mo next year? Oo! Nakakahiya, Vina. Nakakahiya. Anong sabi nila? In-expect na raw nila. Alam daw nilang hindi naman matutuloy. Mukhang silang may kasalanan. Masyado nilang inasahan na hindi matutuloy, ayan tuloy. Kung meron mang may kasalanan dito, si Tatay yon. Vina, tawagan kita mamaya. Andito na si Tatay. Okay, bye! Rachel, mag-usap tayo. I-text nyo na lang po kung anong sasabihin nyo. Lalabas kasi ako. Anak, pakiusap. May kasalanan na naman po ba kayo sa akin? Gusto ko lang bumawi sa'yo. Ayan na naman tayo sa bawi-bawi eh. Sa lahat na naging kasalanan at pagkukulang nyo sa akin, wala pa kayong nagagawang paraan para makabawi. Alam ko. Pasensya na. Nagkandaletse-letse lang talaga lahat nung nadukutan ako eh. Kasi, papunta dapat kayo ng sabungan, no? Sino nagsabi sa'yo? Hindi na mahalaga kung sino. Gusto ko lang namang mas mapalaki pa yung pera ko eh. Kulang kasi yung pera para sa venue at catering. May iba pa raw na kailangang bayaran, sabi nung nakausap ko na marunong sa mga debo-debo na yan. Nanghina ako. Kaya ayun, binala ko ulit magsugal. Tay, sapat na yung perang meron kayo dati. Pwede na sana nating pagkasyahin yun. Gusto ko lang namang may bigay sa'yo yung birthday party na hindi tinipid. Pero dahil sa di ako nakontento, ayan, nawala pa tuloy lahat. Ay, di na kayo nadala. Alam niyong walang pupuntahang magandang pagsusugal. Alam ko. Pasensya na talaga, anak. Nasabi ko na sa mga inimbitahan ko na hindi matutuloy ang birthday celebration ko next year. Ha? Sinabi mo na agad? Malamang. Sana hindi muna. May ilang buwan pa naman oh. Ayan na naman eh. Nagpapaasa na naman kayo. Pwedeng tama na yan. May pera na ulit ako. Pangsugal nyo na lang ulit. Uling pagkakataon na, anak. Gusto ko talagang bumawi. Nakakasawa na tay eh. Kakausapin ko yung tatay ni Bina. Baka pwedeng rentahan yung bakuran nila. May kalakihan naman yun. Baka mapagkasya na yung mga kaibigan mong iimbitahan mo. Tay! May nireto sa akin na magaling magluto. Mas makakatipid tayo ron kaysa magpa-catering. Ayos lang ba kahit hindi ganun karami yung handa? Seryoso ba to, tay? Oo naman. Magtiwala ka lang kay tatay, ha? Hindi na ba madudukot ulit ang pera nyo o ipangsusugal na naman? Hindi na. Nadala na ako. Okay. Nahanap ko na pala yung lumang bestida ng nanay mo. Paborito niya yun. Regalo pa sa kanya ng lola mo. Bihira niya kung gamitin dahil natatakot siya baka kumupas. Kung gusto mo, yun na lang ang gamitin mo sa birthday mo. Kung di man magkasya, may kakilala akong sastre na pulido magtahi. Ayos na sa akin yan, tay. Pasensya na talaga sa kapalpakan ng tatay, ha. Sana makabawi ako sa'yo kahit konti lang. Hayaan nyo na yun, tay. Malaki ang naging adjustment sa birthday na meron ako, Papa Dudut, pero ayos na rin yun sa akin. Naisip ko na mas maganda ng meron kesa sa wala. Kinausap ko si Vina para mapapayag ang magulang niya na rentahan ni tatay ang bakuran nila kahit na ilang oras lang. Pumayag naman sila at hindi na nagpabayad pa. Marahil ay nakwento na rin ni Vina yung matagal ko ng issue kaya naawa sila sa akin. Nakausap ko na rin yung magluluto ng handa ko at sinabi namin kung magkano lang yung budget at 2 putahe lang ang kayang lutuin. Naintindihan ko naman. Dinamihan na lang namin sa kanin at lumpiang Shanghai. Huli kong nasikaso ay yung bestida ni Nanay Papa Dudut. Pinakita yon sa akin ni tatay at naiyak na lamang ako habang hinahawakan yon. Hindi ganon kaganda ang bestidang yon ni Nanay. Marahil ay hindi na bagay yon sa panahon ko pero para sa akin yon ang pinakamaganda noon. Sinubukan pang gumawa ng paraan ni tatay para makakuha pa ng pera. Sinabi niya sa akin na hindi pwedeng
walang balloons, yellow roses at panghimagas para sa mga bisita. Natuwa ako kasi gusto niya talagang ibigay sa akin kahit papaano ang birthday na gusto ko. Sinabi ko sa kanya na willing naman akong mag-ambag sa gagastusin pero sinabi niya na huwag na lang daw. Yun na lang daw ang paraan niya para makabawi man lang sa akin sa lahat ng naging pagkukulang niya. Hindi ko na siya pinigilan pa at pinagkatiwalaan ko na lamang siya dahil ramdam ko noon na gagawin na niya ang lahat ng sinasabi niya, Papa Dudut. Unti-unti ay bumawi na nga noon si tatay. Doon ko nakita kung bakit siya minahal ng todo ni nanay. Doon ko nakita kung bakit mas pinili ni nanay na magtiwala sa kanya kesa pagdudahan ng bawat galaw niya, Papa Dudut. Isang buwan na lang at birthday mo na. Oo. Renta sa Bidyoke. Regalo na raw niya sa'yo yun. Ay talaga? Matutuwa niyan si Vina. Naku, ilayo mo si Bina sa mic at baka mga lawang agad yun sa kakatalsik ng laway niya. Isusumbong kita. Ay, Parang may iniisip kayo, tay, ah. hindi lang kasi ako kontento. Saan po? Para sa birthday mo. Maraming kulang, maraming pumalya. Sabi ko makakaabot pa yung budget ko sa lechon. Kinulang pa tayo para sa giveaways. Binawi naman natin sa dessert. Mas gusto na nila yon kesa magtambak ng giveaway sa mga cabinet nila sa bahay. Ay, kulang din yung... Tay, preno na please. Huwag tayong mag-focus sa kulang. Mag-focus tayo sa kung anong meron. At salamat po para ron. Gusto ko lang naman kasi yung the best para sa'yo. The best na lahat ng ginawa nyo. Ang dami kong naging pagkukulang sa inyo ng nanay mo, Rachel. Wala hong nagbibilang, tay. Nahihiya na ako sa inyo kasi puro na lang ako salita. Alam ko napagod na rin ang nanay mo sa akin. Di lang niya pinahalata. Pero ikaw, sinasabi mo sa akin yung mga mali ko. Mali ko po ba yon? Hindi ka mali ron. Sa totoo lang, yun ang kailangan ko para pag sumikapan kong tuparin lahat ng sinasabi ko. Kaya salamat anak. Kung di mo ako binungangaan baka di ko mapagtatanto lahat. Hayaan niyo po sa susunod. Titindihan ko pa ang pagbubunga nga ako. Sana masaya ang nanay mo kung nasaan man siya. Proud siya sa'yo, tay. Sa tingin mo, Oo naman po. hindi man lang ako nakabawi sa kanya bago siya nawala. Bumabawi naman kayo ngayon sa akin eh. Alam mo, nung bata ka, siguro di mo na naaalala pero lagi kang pinaghahanda ng nanay mo. Mahilig kasi sa birthday ang nanay mo eh. Nagmana nga ata talaga ako sa kanya eh. Kahit sopas lang na walang karne, ipagluluto ka niya. Kapag kapos naman sa pera, bibili na lang siya ng mga instant noodles at lalagyan ng itlog para mapagsaluhan natin. Hindi ko na nga maalala yan eh. Pero ako, naaalala ko pa. Lalo na yung pagpalakpak mo kapag parating na ang nanay mo habang hawak yung handa mo. Tapos, kakanta na siya ng happy birthday. Ako naman, hawak ko yung kandilang pang brownout para mahihipan ka lang. Sana man lang naalala ko yan. Wala rin kasi tayong camera nun anak. Kung meron lang di sana may ebidensya. Kaya sa birthday ko, damihan natin ang pictures para may mabalikan tayo. Lalo kapag tumanda na ako at nag-ulyanin. Kailangan ko yun para may maalala. Salamat po, tay. Salamat sa lahat. Ay, tama na nga ang ganitong usapan. Nakakahapdi ng mata eh. Noong sumapit na ang karawang ko ay wala akong naging kasing saya, Papa Dudut. Pinagmasdan ko ang matagal nang pinaghirapan ng tatay ko. Hindi ako makapaniwalang naitawid niya yon. Nagtungo ako sa CR para mag-retouch at pinagmasdan ko ang sarili ko sa salamin habang suot ang bestida ni nanay. Napangiti ako at halos maiyak, Papa Dudut. Parang pakaramdam ko noon kasama ko lang si nanay.
Parang pakiramdam ko noon ay yakap ko lang si nanay sa pamamagitan ng kanyang bestida. Hindi pa man din ako natatapos sa pag-aayos sa sarili ko ay nakarinig na kagad ako ng malalakas na katok sa pintuan ng banyo. Binuksan ko yun at bumungad sa akin ang nag-aalalang mukha ni Vina. Niyakap niya ako at saka inayang lumabas ng banyo. Narito man ay sumunod pa rin ako sa kanya. Nakatingin sa akin lahat ng bisita, Papa Dudut. Hindi ko maintindihan noon ang nangyayari. Bumaling ako kay Vina at doon ko nalaman ang lahat. Patay na ang aking tatay. Napatay si tatay nang pinagkakautangan niya ng pera para pang birthday ko. Tinakbuhan daw ni tatay ang inutangan niya, kaya pinahahanap siya. Binaril siya sa ulo habang naglalakad papunta sa venue ng birthday ko, Papa Dudut. Natumba ako nung binalita sa akin ni Vina ang nangyari kay tatay. Walang nagawa mga bisita kundi ang kaawaan ako habang tinitingnan. Narinig ko pa ang mga bulong-bulungan pero masyado akong mahina noon para kumprontahin sila. Walang maibalik ang nakaraan, Papa Dudut. Mas gugustuhin ko pang paasahin na lamang ako ni tatay na maipaghahanda niya ako sa karawang ko kaysa paasahin ko ang sarili kong babalik pa ang tatay ko sa mundong ito. Ang inyong kapuso at kabarangay, Rachel. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.